ginbubuhat agud nga makag-aghatin emosyonal nga reaksyon na sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check basahaan kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla dinhi Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugadan financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage san paggamit han appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likaya niya tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon, agod niya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugad mga kilala na mga news organization sugad ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat ngan hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, 40 minutos na ang nakalabay na alas 4 iton kulop. Maupay nga kulop sinarangan Bisaya, syudad itong Tacloban, madangan tayo pa ni Malayan Bombo News and Views Afternoon Edition, Biyernes kitang adlaw Agosto 28, tuig 2026. Ako niyo magiging tagapagpasamwak.
inibumbo kay luto. Ganyan na para naton mga laray uluhan. Ang aton top story of the day, social media platforms, ginagatan palasyo nga mag-abrian physical ngan opisina han nasud. Ang aton mga balita lokal Magna Carta of Barangay Health Workers pasado na ikatulong nga pinal nga pagbasa. Samtang legislative franchise bilan isa Melco aprobado na han House Committee. Ngan insidentan panigbas na Hipatic Ormoc City, biktima patay. Aton balita national social pension ng mga kwalipikado nga senior citizens ginpapatugangan hin 1,000 pesos. Aton balita international na matay Nepal flash flood sumaka na 390 samtang 1,400 ba ang nawawara. Aton balita special chewing gum nga kontra flu ngan herpes ginhimo ang mga scientist sa Finland ngan US. Aton business news peso nag-abriya 62.05 peso kontra dolyar mahuman record low nga pagsara. Aton balita sports Gilas Pilipinas sandam na makabawi kontra Jordan. Aton entertainment news pelikulang Avengers Endgame mabalik ka Philippine Cinemas ug San Avengers Doomsday. Nganya na para aton mga katukiban. Aton top story of the day, mas makakaupay kung may ada opisina Pilipinas sa mga social media company, agud mas malaksira nga makagistorya ha gobyerno kung may dahira kinahanglan aksyonan. Sumalakan Palace Press Officer Claire Castro, kaupo din yan mga istoryahon nagpapahingadayan ni Department of Information Communications Technology Tech Secretary Henry Aguda ha Meta ha Singapore. Ada Singapore Regional Headquarters sa Meta ang parent company hiton Facebook. Sugad man ginmalatumak ni Castro nga diri naman kinahanglan nin balaod nga magkakamayadan pisikal nga opisina ang mga social media platform ay tungod nga pwede naman makikisumpayan online. Pero mas magiging madali daw ang koordinasyon kung may da lokal nga pangbuhatan ang nasabi nga mga kumpanya. Aton saan nga balita lokal, pasado na ikatulong nga pinal nga pagbasa ang Senate Bill number 1905 o Magna Carta of Barangay Health Workers. Panuyo ang nasabi nga balaod doon nga i-upgrade ang kapakanan, katungudan, ang kompensasyon ng mga barangay health worker, pinagyan pagbalin na era tikang nga pagiging underpaid, nga volunteers tikadtuan protektado nga regular nga health workers. Sumalakan Tacloban City Barangay Health Workers Association President Lilia Advincula, dako nga bulig nga era mga BHW sa nasabi nga balaod nun nga mahitungod nga makakarawat hira in mga benepisyaryo nga nakapailarom hini. Sugod man sumalakan Advincula, bisan waray paan Magna Carta para mga BHWs in nakakarawat na hirain mga insentibo dinhiya Tacloban City. Kundi kamatuuran daw inaada na 4,000 pesos nga insentibo ang kada bulan ng era nakukuha. Masitaas ni kumparan 3,000 nga nakasurat na balaod dun para mga registered barangay health workers. Samtang ada naman na 5,000 makakarawat ang mga certified nga barangay health workers. Dugang pahinilabot lan insentibo in may dagihapon nira nakakarawat nga allowances kada barangay sugad man na depende ang mga benepisyo apagiging available hini nga mga LGUs. Kapag kaya ada naman ng 330 ang kabugusan nga registered barangay health workers ngan 226 sa nasabing ihap ang registered nga accredited nga barangay health workers. Nagihito makakatagamtam kamihan mga benefits ito nga Magna Carta. Although dinihamon ha Tacloban City, may ada na mga nakakarawat namon nga mga benefits bisan waray pa ang Magna Carta. Kaya di da Magna Carta han BHW nakapa ilarom di daan dapat may ada 3,000 above nga incentive para mga BHW. Pero diniha Tacloban nakabot na namon ito kay in fact 4,000 per month an amon incentive. Anigin kaparten pahayag ni Tacloban Barangay Health Workers Association President Lilia Advincula. Aton kadugangan na balita lokal usa nga importante nga kalampusan ang nakabutan Eastern Summer Electric Cooperative Incorporation mahuman aprobaran ng Committee on Legislative Franchises ng House of Representatives ang balaod nun nga may panuyo nga maghatag ni legislative franchise sa kooperatiba. Sumalakan Isa Melco General Manager Attorney Edwin Amancio nga nag-aproba hini nga balaod nun han kumitin usa nga dako nga pitad agud masiguradon padayon nga operasyon ng electric cooperative. Usahan prangkisahan Isa Melco halima nga electric cooperatives nga ginaprubahan ng House on Committee nga kun diin ginpatupad dinhi nga magpapadayon gihapon iton era pagpatuman an era panuyuan nga makaghatag ginlalauman nga di kalidad nga serbisyo. Iton kuryentehan mga mulupyo iton Eastern Samar. Nagpayag naman kinasingkasing nga pasasalamat ang kooperatiba mga miyembro ng House Committee
on legislative franchises nga namembrohan power block kapag kabuti ni kalampusan. Kasunod naman na pag-aprobahan komite na maagi pa ang prangkisa mga masunod nga partehan proseso ang legislasyon ng House of Representatives kundi nagpapabilin naman ang positibo ang Isamelco, maitungod iniansyahan nga pitad pakadton usa nga mas madig-on nga electric cooperative nga makakahatag in pag-uswaga Eastern Samar. Pinapakiana, nasagot na naman. So, tungkol sa mga kuan, transmission, supply, no? Ang inapakiana kung may kinhimo ng mga pitadan in GCP para pagpaupay, pag-improve iton, voltahe, pag-minus and interruption. So, ongoing naman ang kinhimo na in GCP. Upod man ang Isamelco kung may mga pitadan man nga pag-install ang mga several equipment, paghimo ang mga substation. So, continuing. Anhin kapartean pahayag ni Isamelco General Manager Attorney Edwin Amancio. Aton kadugangan na balita lokal, waray na kinabuhian maabdan ng mga responde nga kapulisan, ano sa nga lalaki nga nag-angkunin mga tiligbasan na lawas siniya Purok 2 Barangay Katmon or Moc City, dinan mga nakalabay nga adlaw. Ginkilalan biktima kanalas gido, aadaligal nga pangidaron, parag umang ang residentehan lugar, samtang may danon person of interest ng mga kapulisan nga nagpapaluyo ini nga nasabi nga insidente. Sumala inisyal nga investigasyon nga may ginkainom nga nakadelito ang biktima adidahan gabi. Ug sa may tabon insidente kundi sumala mga saksi nga nakabati pera nga gugliat ta lugar ug sa matad nera ang biktima nga waray na kinabuhi. Na-recover ang mga kapulisan na crime scene ang usa nga itom nga tsinelas nga ginkumpirma naman na nasawan person of interest gintatag-iyani niyan iya mister. Gintutudlok naman ang mga otoridad na nasabi nga tsinelas circumstantial evidence ang era nagpapadayon nga investigasyon. Sugad man papasakahan naman in kaso nga murder kung mapamatudan nga ang POI ang nagpapaluyuan insidente. Then may nag-report nga to station 2 nga may nakita nga patay nga lawas nga nagkaangkunin mga sama din dayon nga nagresponde ang aton kapulisan ngadto nga didto gud man ini kuan didtohan baga may garden daga may nakita didto ini nga patay nga lawas nga gin report ngadto police station. Ang naging kaparten pahayag ni Ormoc City Police Office Information Officer Police Colonel Ray Cabilin. Hatun siya na balita nasyonal, ginpapadugangan ni Senator Bam Aquino in 1,000 pesos ang social pension ang mga kwalipikado nga senior citizens. A Senate Bill No. 269 ni Aquino, ginduduso ang senador ang pagpahaluwag ang sakop ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 kundi natatagan in 1,000 nga binulan nga social pension ang mga senior citizen nga diri nakakarawat in social pension o nakarawat in pension nga diri malaho sa 3,000 pesos. Panuyo daw ini nga matagan ng regular nga sigurado nga pagkukuhanin kwarta ang mga senior citizens nga pwede gamito na panadlaw-adlaw nga gastuson, medisina nga emergency. Ginmalatumat ni Aquino nga samtang nagtitikalagas ini, mas nakukurean makabilingin pakabuhi. Handa mo nga kalagsan na nakukurean nga magpabili na trabaho, resultan pisikal nga limitasyon, edad ngan kawaray, oportunidad. Dugang pa ni Aquino, ang panukala nga pagpaitaas ang pensyon ang pinaagi agud kilalaon ang mga naging kontribusyon ang senior citizen na pag-ursan nasud sakto lang nga igbalik ang era naging sakripisyo. Aton kadugangan na balita nasyonal, pulmonary hemorrhage ang gintutudlok nga pangunahon nga rason ng mga namatay mahitungod ang leptospirosis. Ini ang ginpahayag ni infectious disease expert ni Dr. Ronjin Solante, habot nga padayon nga paglobo ang kaso ng leptospirosis mahitungod ang naglabay nga pagbaha kaupod na Manila. Sumalakan Solante ang pagdudugon an arain hangin ano sa nga rason labi na nakakapektuhan baga nagresulta kapag kurya paghingahan usa nga pasyente. Masitaas daw gihapon ang tsansang maiguhan leptospirosis ang mga agsub lumusong habaha mahitungod ang kadamon bakteri nga posible sumulod halawas. Ang pagbisita ni Health Secretary Edwin Mercado sa San Lazaro Hospital nanawagan iniya mas publiko nga dayon daduna hospitalan may sintomas ang nasabi nga sakit. Ginmalatumat iniyan sekretary maitunan report nga may ada iba nga kag-anak nga nagruruwad duwa nga daduna hospitalan era anak nga lumusong nga ba mahitungod ang pagkabaraka gastuson. Sumalakan Mercado sakop gihapon ng PhilHealth ang pagpapatambal ng pribado nga ospital
nga ada 60,000 pesos sa benefit package para ang moderate cases sa nasabi nga sakit. Samtang 400,000 pesos naman ang posible nga masakupan severe leptospirosis. San Lazaro Hospital, ada 155% nga gintatambal mahitugon leptospirosis, mahuman maduganganin 40 katawo. Aton katapusan na balita nasyonal, ginsita ni Senador Amy Marcos nga ada 12 nga sekretary san presente lagi hapon nga ada acting capacity sugad nga nagtikang na ang Kongreso budget season. A budget hearing para ang 7.2 trillion pesos nga 2027 national budget, ginsok na gihapon ni Senator Amy nga maging ang Secretary ang Department of Budget and Management ay Secretary Kim Robert Dillon nga presente nga na depensa 2027 NEP, inaada acting capacity lagi hapon hasta yana. Gindoon ng senadora nga nakaputirahin importante nga posisyon na gobyerno pero warhira discretionary o personal movements nga pwede himuon mahitungod nga adala acting capacity o diri pa nakakumpirma ang mga interim appointments. Nababara kay Senador Amy kung patinan o mababatunan crisis, abugos nga kalibutan nga ang 12 nga membrohan gabinete inaadala acting capacity nga limitado lang mga pwede himuon. Gintutudlokan magbabalaod ang mga sekretary nga presente nga ada acting capacity nga Executive Secretary Ralph Recto, Department of Public Work and Highway Secretary Vince Dizon, nga Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, Department of Justice Secretary Frederick Vida, ang Department of Finance Frederick Go, ang Department of DBM Secretary De Leon. Nga ni Secretary Mitch Cuna, ang Department of Health Secretary Edwin Mercado, ang Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino, Basis Conversion and Development Authority President kan CEO Joshua Bingkang, kaupo ni BCDA Acting Board Member Dante Liban. Aton sa nga balita international, sumaka na humigit kulang 390 katao, ang kumpirmado nga namatay samtang 1,400 ba nawawara, mahumanan malagin nga pagguwan yelo nga bato, nga nagdurotan katastrofiko nga pagbaha ni Pal nga reyon ng Tibet, ha China. Sumalaan mga otoridad, diri maubos sa 389 na namatay ni Nepal, samtang 3 naman ang namatay at Tibet. Lakipan mga nawawaran mga daan-daan nga lokal nga residente nga mga langyawanon nga turista, tika nga India, United States, United Kingdom, Canada, Australia, ngan China. Naging grabe nga ayatan mga gobyerno ang search and rescue operations tugon ang mga nagubang nga kalsada ngan tulay nga kakabugkiran nga rehiyon. Aton kadugangan na balita international, ginpahayag ni Canadian Prime Minister Mark Carney didahan nakalabay nga adlaw nga magpapabilin nga Lake Ontario ang ngaran na nasabi nga sapa bisan kung nagmandohin US President Donald Trump nga balyuan ang ngaran hini nga Lake America. Didano sa nga social media post ni Carney, ginpayag niya nga ang Lake Ontario inti ka nga pulong nga wendat nga karuyag signon the lake is beautiful, the lake is big. Nga ginpapahinom ka na una pa ini nga ngaran og sapahan Canada nga Estados Unidos. Usa nga Great Lakes of North America ang Lake Ontario nga nagserbi nga border han probinsya han Canada nga ng US state han New York. Ang trade talk sabut nga Estados Unidos nga Canada in lumaprak didan nakalabay nga simana kundi ginbabasolan pareho nga panig nga nagkausa para maundang ang tulo ka adlaw nga grabe nga negosasyon. Aton balita espesyal, naghimay usa nga special nga chewing gum ang mga scientista Finland nga US nga kaya atuhan ang mga virus pareho ang flu ngan herpes. Sumala usa nga pag-aram ang gum nahimo gindurog nga butuhan lablab din nga may natural nga protina gintatawag nga FRIL nga kaya mag-neutralize ang mga virus. Ang gum isa nga breakthrough ang medisina tugon ang simple nga chewing gum in pwede maghatagin proteksyon kontra ang mga virus nga sa kasagaran nga rason ng sakit. Ang mga eksperimento na pamatudin nga ang gum inepektibo paghamuban virus load and flu subad ang 95%. Para naman na herpes virus mas gutay nga kantidad laan FRIL ang kinahanglan. Aton business news, ang Philippine peso ay nag-abrya 62.05 kontra US dollar ngayon na nga Biyernes sa Agosto 28. Mahuman na nakalabay nga trading session habag o nga record low. Ang local currency nagsara 61.88 pesos tikadto $1 didan nakalabay nga adlaw. Mas maluya 23.80 ka sentimo kumparahan Miyerkules nga naghuman na 61.65 pesos sumalan datos tika nga Bankers Association of the Philippines. Ang pagsara didan Huwebes in mas labaw kumpara nakalabay nga record low a 61.48 pesos didan Hulyo 24.
ang pag-ubos ng peso in may tungkol ng domestic inflation ng interest rates sa Estados Unidos. Samtang kadiyon naman itong baliwayan peso ay iba-iba nga currency. US dollar, 62 pesos and 26 centavos. Singaporean dollar, 48 pesos and 61 centavos. Canadian dollar, 44 pesos and 58 centavos. Australian dollar, 44 pesos and 43 centavos. Ngan na euro, 71 pesos and 98 centavos. Ininbasaran closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Bankers Association of the Philippines, yan ang adlaw Agosto 28. Ganyan na aton balita sports, andam nan Gilas Pilipinas para makaatubang ang Jordan, a window for ang FIBA World Cup Asian Qualifiers, yan ang adlaw Agosto 28. Desidido ang National Basketball Team ang nasod nga makabawi mahuman hira perdeo ng Iran, didan 19th Asian Games sa Hangzhou, China, didan 2023. Ang nasabi nga kaperdian ang score nga 70-60 in matatawag nga usa nga dako nga tampalo Gilas Pilipinas tungod dinhi ang naghumanin sa sintat kauno ka tuig nga pagkuha ni rahan ginto nga medalya quadrennial event. Pero mga magmurulay didan Gilas Pilipinas nga nakaatubang ang Jordan, Asian Games era Chris Newsome nga Scotty Thompson. Aton entertainment news, ang Marvel Studios sin magkakamayadan screening nga pelikulang Avengers Endgame ha global nga theaters lakip na ang Pilipinas in preparasyon para ang December blockbuster nga Avengers Doomsday. May titulo nga Avengers Endgame Encore ang pelikula in magkukumpanya rin bago nga footage, costume introduction ng bago nga post-credit scene. Ang mga magkikita IMAX ng Infinity Vision Cinemas sa Pilipinas in magtitika nga mas limitado nga panahon Setyembre 23 in may da eksklusibo nga look and sneak peek a Doomsday yan nga Disyembre 16. Ang Endgame nga ginrelease didan 2019 nagserbi kumo grand finale ang Infinity Saga ang Marvel Cinematic Universe. Samtang ang Avengers in gumamitin persa para makag-time travel para maperde Thanos. Oras mga kabombo, 57 na nakalabay na alas 4 itong kulog. Aniyo pala na batian ang katukiba ng Bombo News and Views Afternoon Edition, ganyan na ibalik nato ng mga laray uluhan. Ang atong top story of the day, social media platforms ginagatan palasyo nga mag-abri ang pisikal nga opisina iton nasud. Aton mga balita lokal, Magna Carta Barangay Health Workers pasado na ikatulong nga pinal nga pagbasa. Samtang Legislative Franchise Bill ang Melco aprobado na ang House Committee. Ngan insidentan panigbas na Ipateka Ormoc City, biktima patay. Aton balita national, social pension ng mga kwalipikado nga senior citizens ginpapadugangan 1,000 pesos. Aton balita international, namatayan Nepal flash flood sumaka na sobra 300, samtang 1,400 ang nawawara. Balita special chewing gum nga kontra flu nga herpes ginhimon mga scientist sa Finland ug US. Aton business news, peso nag-abri 61.05 pesos kontra dolyar mahuman ang record low nga pagsara. Aton balita sports, Gilas Pilipinas andam na makabawi kontra Jordan. Na naton entertainment news, pelikula nga Avengers Endgame mabalik na Philippine cinema ug sa Avengers Doomsday. Amad to naging kabug-usan ang Bombo News and Views Afternoon Edition, Biyernes kitang adlaw Agosto 28 tuig 2026. Ako niyo naging tagapagpasamwak, inibombo kay Luto. Para ang kadugangan nga balita, maglago na www.bomboradio.com. Ang official website ng Bombo Radio Philippines, upaday na mag-tune in na 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa nangungunang Basta Radio Bombo! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lanangan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason.
Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo igpo-post online in magpapabilin nga aada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ng paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba. Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto. Agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kung adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri naging kikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita haparte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom indurot tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. Sugad iton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan huna-hunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post.
Pahinumdum ini hiton Bombo Radyo Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig hamasunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo, ha aton energy saving tips nga pwede buhaton na aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share suwad gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radyo Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radyo Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo o ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may napagkakaiba. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras ng sa Pilipinas, Philippine Standard Times, 9 minutos na ito nakalabay hiton alas 5. Upay nga kulop sinirangan Bisaya sa Metro Tacloban sa Marbiliran hamang kumudapit na abot ng bugos na pero sa itong Bombo Radyo Tacloban. Ada maupay nga kulop hiton Biyernes sa 28 nakita hiton bulan hiton Agosto tuig 2026 mga kabombo. By the way, ito niyo makakaupod yan nakakanginan ini Bombo Jovelyn Rangkudo. So pagurupod kita kutob alas 6 hiton na lopo ko na kagabihon na o ano ba nito tayo term hiton na mga kabombo. Unina hiton alas 6 sa pagkutob hiton ato na programa nga Bombo Reports 3rd edition.
Kumusta na ito naton mga avid listeners as well ito naton mga viewers nga nagkikita ha aton Facebook Live. Welcome kamo hining nga taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition. Tagan naton iton bugat iton mga magpaso nga himang rawon dinhi aton maginhakauluhan mga kabombo sugad man halangyaw nga love na sana mga kabombo. So welcome kamo hiton aton taramdan yan nga kulop. Ano man iton iyo ginihimo ada update ako ni iyong mga kabombo. So nahunanay naton mga kabombo pangumustahon ito na kahimtang ito na panahon liwat nato na kay kon baga kuan kita kagabi mga kabombo makusog ang hangin ambot kon haamon la ambot liwat kon haiyo nakaabat gihapon kamo then nag brown out kadali mga kabombo. So baga na kuananay nga ni kita nga nagtigdala pag brown out then og sa mag brown out nagkamayada anahin makusog nga hangin kaw na ko nga niadto baga mauran pero sa petong kalagsan nga kun baga mahangin ito na panahon makuri makauran kay napapalid ko so waray man god makauran o baga nagpipinan mulat kay tahinin nga umuran kay baga maalindanga ito na panahon na bisan gabi na mga kabombo kailangan gud talaga kuan kita kay kun baga ipapangaturog nga ni kita nga diri makakaghimsaw liwat durot kapaso naabat bisan gabi na mga kabombo. So pangumustahon naton ito na sitwasyon nito na panahon yan na mga kabombo kaganina ito na alas 3 ito na yan nga kulop ito na low pressure area nasipatan nga abilable iton datos sa 560 km east hiton northeast hiton Itbayata Batanes. Samtang iton southwest monsoon naman an padayon nga nakakaapekto kabombo Luzon ngan Visayas area. Padayon naman nga makakaabat ito na madampugay nga kalangitan ngan mga posible nga mga pag-uran tungod itong southwest monsoon, itong La Union, Pangasinan, Benguet, Bataan, Zambales, Tarlac, na Occidental, Mindoro, Kabombo. As well, makakabot gahapon, ito na patsara nga pag-uran, ito Metro Manila, sulimang ko ngayon, ito Metro Manila yan pirang mga lugar lawat dito, nakakabat lagi hapon ito habagat ng mga may pagbaha gihapon na hiragya na naabat hapag kaya na so ganito Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, ngan Oriental, Mindoro. So kaganina nga ni try kita mga kabombo nga makontak ito na pera nga sister station Metro Manila Luzon area tungod nga nakaabat hira ito na bagahabagat nga na baga may nahipatik ng mga pagbaha Samtang din naman na Visayas, ngayon pero pa nga mga lugar ito Luzon and Mindanao makakabas naman ng pugay nga kalangitan nga mga patsara nga pag-uran nga na pagdalugdog tungod din ito na southwest monsoon kabombo. So ito naton kaimtang itong panahon yan na ang kulop ang mga kabombo. So baga antabayanan lang niyo ito na inuras o kay madagnit manggod magbago ito dalagan itong panahon antabayanan lang niyo itong mga update din nila Bombo Radyo Tacloban ito niyo padayon nga pamamati ito nato na mga programa mga kabombo kay at least baga may nakita hibaro kung itong sitwasyon na hiton ato na ngarang kapahinin na panahon ang mga kabombo. So ayun mga kabombo 14 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 ba ito naton na angay bantayan yan na nga kulop mga kabombo. Of course usaha aton dapat bantayan or hihimay-himayon yan nga kulop itong pagkaka-assign ni Attorney Jeremy Lutok como bag-o nga NBI director din aton Region 8 mga kabombo. So natudlok inihiya como bag-o nga NBI director hiton Region 8. So uni na himay-himayon naton ko na kay hiyaton natudlok ngan kun hino ba inihi Attorney Jeremy Lutok. So familiar kamo di ba mga kabombo
So amo ito mga kabombo usa ito haaton tatagay na hinabugat iyan na nga kulo pa hito na Biyernes. As well mga kabombo tatagan gihapon naton hito na bugat iton may pagisumpay gihapon hiton inflation kun paghamubo daw hiton food ngan rice inflation kundi baga panawagan luwat ini ni Pangilinan ang mga kabombo nga daw baga paghahamubo hito na food and rice inflation. Ano ba ito iya baga ginpapabugatan or tutumbok mga kabombo ngan liwat ito iya baga igigduduso nga baga remedyo hinina. So unina tatagan gihapon naton ini hito na bugat ang mga kabombo iton iya baga sentimento kasumpay hinin mga kabombo. As well, tatagan gihapon naton hina bugat unina iton may pagisumpay ini na natatabong ang mga shooting incident mga eskwelahan kundi na pagkaya na latest andito Zamboanga mga kabombo kundi iton reklamo daw kontra tag-iya hitong po sila Zamboanga shooting in karawat na hiton Department of Justice mga kabombo. So nina tatagan gihapon naton iton bugat kun hirahin inin ngan kun iton angay buhaton naman hiton Department of Justice mga kabombo. May pagisumpay hiton kaso nga salawada ala kontra o na reklamo ala kontra gihapon hatag iya hiton po sila mga kabombo. So tatagan naton ito niyan hinahigayon nga mapaghingadayan naton mga kabombo. So amo ito mga kabombo perala ito haaton tatagan himbugat nga damo pa iton aton nakaandam nga mga himangrawon haaton taramdaan nga Bombo Reports 3rd edition. So stand by mga kabombo kay mabalik pa iton aton programa. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre.
ngan confidential. Pagpatest na, #end the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparongan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usakay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurog hin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurog hin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog. Bombo Reports 3rd Edition. Ngayon, na oras na itong 23 minutos na ito nakalabay. Hiton alas 5 mga kabombo. Balik kita atong taramdahan nga Bombo Reports 3rd Edition. So, yan na tagan na natin itong bugata. Himay-himayon na natin mga kabombo. Ito natin mga himang rawon na gud baga makadamo kita kuto ito na alas 6 ito na unina ang mga kabombo. So, unahon na ito na nga pagkakatudlo ka manggod ni Attorney Jeremy Luto kumubago nga NBI Director hiya itong bagong Regional Director ito National Bureau of Investigation kon NBI Region 8 din hiaton. So again pa ang bit ito nasabi nga himang rawon kung pagkumpirma ini na pinaagi kan Tacloban City Mayor Alfred Romualdez kabombo ngan good man ug sa iton iya bagong pwesto yan Eastern Visayas din hiaton na nagserbi hilotok kumubagong Regional Director hiton NBI Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o Conbarm nga naging hepe hiya mga kabombo NBI Cybercrime Division. Manunumduman ang naging pangunahon nga kaparte Lutok hito na singpaya na kontrobersyal ang bagahimang rawon mao man niya tumidaw kumo ikaduha nga testigo itong prosecution, itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay ang adahiton July hiya tumindog kumo ngarang kapenin na witness sa itong prosecution na mga kabombo. Kasunod dito iya pagkakatudlo kumo bagong regional director luwat ito na dinhi aton na
otro gihapon ginagahatag inihiton doon ito na para sa paman na pag proteher hiton sa kamaturan as well iton mga integridad ang mga kabombo. So mababaruan liwat naton og sa sumulod legal profession hilutok nagtrabaho anay como OFW. Bumulig ito no sa nga negosyo ira pamilya nga nagserbi gihapon niya como usa daw nga pastor. So opisyal gihapon niya nga naging abogado mahuman na makapasar ito Philippine Bar Examination han 2012 ngan opisyal nga nakasulod the Rule of Attorneys han 2013 kabombo. So amin ito profile niya may naman luwat niya 12 katuig nga nagserbiha NBI kundi baga na promote hiya iton iya posisyon mga kabombo. Ngayon February 2023 igintudlok gihapon niya como hepe iton NBI Cybercrime Division kundi ginpangunahan niya mga kabombo iton investigasyon kasumpah iton cybercrime offenses sa ilarom iton Republic Act 10175 o iton iba pa nga mga high profile ICT related cases. So amin ito yung mga gingkaptan mga kabombo. Ngayon naog sa paman ito niya posisyon niya na o kon presente nga posisyon iton na dinhi aton nagserbi gihapon hilutok como regional director para hiton may maropangan Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So ginpangunahan gihapon niya hadtong Nobyembre 2024 liwat kabombo iton investigasyon. Iton NBI daw paghuhulga kinabuhi iton mga higtaas nga opisyal itong gobyerno. Haylarom iton NBI Reorganization Act o kon RA 10867 mga kabombo. So baga adamo na niton iya background ang mga kabombo ito na baga mga posisyon niya nga gingkaptan nga kitang tagahapon niya na attorney Jeremy Luto kayton iya baga pangunguna dinhi aton dapit como regional director ito na NBI Region 8 kabombo. Baga kukuanon naton gihapon neton iya baga pangunguna dinhi kun baga susubayon niya ito na baga naging pamalakad gihapon han anay nagkapota ito na posisyon nga iya ginsaliwanan niya na or may dahiya mga bag-o nga igpapatuman. So amin nito naton babantayan gihapon kan attorney Jeremy Luto como bago nga NBI Regional Director han Region 8 dinhi aton dapit kabombo. So amin ito oras nato 20 or 28 minutos na ito nakalabay ito na alas 5 mga kabombo. Diretso kita ito naton mga himang rawon dinhi aton kon kauluhan ngayon. So tapos naman kita dinhi aton nga niluwat kita kauluhan. So diniluwat kita ini nga baga ginduduso o kon pupunto ni Senator Kiko Pangilinan nga dapat daw tagan prioridad iton ehekutibo nga sangay nga na pagpapaubos daw iton food inflation, partikular na itong presyo itong bugas. Agud daw nga makabulig ini hapagpahamubo iton nationwide inflation. So dida hagin dumara nira nga Development Budget Coordination Committee. Gunman, ginamalatungat ni Pangilinan nga dako daw nga parte hiton inflation, hiton food prices. Nga importante nga batonon itong problema supply. So, di daluwat, ginabuyunan naman ini ni BSP Governor L. Rimuluna, ang mga kabombo, nga nagsaring nga 37% ito na inflation index. Intikang daw pagkaon. Samtang umabot liwat 50% itong parte itong pagkaon na spending basket itong lower 30% liwat itong household. So sumalakan na Rimuluna, importante itong presyo na bugas. Matungod nga nito na saring panira baga dako itong epekto mga kabombo hito na ngarang kapahinin haaton na food inflation. So baga sing panidya ni ngarang kapahinin Senator Kiko Pangilinan
nga kinahanglan in tagan inihin doon or prioridad hiton gobyerno agod nga baga mapahamubo nga nabaga diri makurian ito nato na mga nanrabaho kay entalo nga gutiangan la ito nato na sa sweldo hitaas pa ito naton mga papliton diri na sa danga, diba? Itaas na nga nito naton papliton, namula gihapon na naton sweldo, waray nakita ni papanug-abon. Balito 30 minutos ito nakalabay iton alas 5 mga kabombo, baga og sa kita mag-commercial liwatan partner, bagay pabati tagihapon, ito naging baga sentimento ni Senator Kiko Pangilinan na kasumpayhinin nga inflation mga kabombo. Si Deputy Governor Abinoha and I sat in the NFA Council when I was chairman, and you were representing the BSP. Food inflation actually is a driver of nationwide inflation. In fact, to be specific, rice inflation is a big driver, either driving it up or driving it down. Would you consider that, Governor, one of the interventions that needs immediate addressing so that we can bring down nationwide inflation? I say this because, and I think Deputy Governor Abinoha will remember, or perhaps you will recall, during our watch with the NFA having the powers that it used to have, we were able to flood NCR with up to 75% additional rice at that height when rice inflation was 15% in June of 2014 when I first stepped in as Food Security Secretary. So much so that within 1 year, rice inflation dropped from 15% to 0.8% in June of 2015. And by September of 2015, we registered the lowest inflation in 20 years, from 1995 to 2015. You will recall that, DepGov Abinoha. So, should not that be one major consideration for our executive department? How do we bring down food inflation, particularly rice inflation? Tama kayo, Senator. Food is 37% of our index. So, malaking share ng index. For the lower 30% of our household, food is 50% of their basket. Now, rice is very special. Ang rice kasi, ang tawag namin din, salient price. Napapansin ng mga tao yung presyo ng bigas. Ayon ang mga kabombo, baga nabatian nato nito baga pamahayag ni Senator Kiko Pangilinan kundi butang liwat ang abuyunan ini ni Rimuluna na punto ni Pangilinan nga kung daw mababato na itong food inflation na pinagi itong sadang nga supply itong bugas na makakabulig ini nga pahamubaan ito na kabugusan nga inflation para ito na baga bugos nga ato na panginahanglan mga kabombo so good man kay kunitas luwat ito na ato na mga papliton na kukurean gihapon ito na aton mga iriba gihapon na dirla hira pati gihapon kita nga baga nakita lahiton minimum o kon mga adila kita hiton mga minimum wage earners la kita mga kabombo pastila so silang ko waray nakita ni panunog abon kay ito na hitaas na nga nito na papliton hitong pagkaon adi pa hiton aton mga kabaraydan hiton aton mga bills so waray na may nahasasalinha aton ang mga kabombo. So oras naton 34 minutos sa nakalabay hiton alas 5 hiton kulob. Standby kay mabalik pa ito naton taramdan nga Bombo Reports 3rd edition. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro.
Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8 727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihanang proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adin mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon na kabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radyo Tacloban. An ayad ni sarakyan in mas matipid ha gasolina.
Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox, inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo. Bombo Reports 3rd Edition. Oras na 43 minutos sa nakalabay hidon alas 5 mga kabombo. Balik kita itong taramdan yung Bombo Reports 3rd Edition. So mo ito mga kabombo, ipadayon natin ito mga himang rawon yan ang agkulopa. Naglakip natin inin nga kasumpay hapon ito na reklamo daw. La kontra hiton tagiya hiton na pusila may Zamboanga area kundiin natabo dito hiton shooting incident house ang eskwelahan. So ginkumpirma hiton Department of Justice nga ira na nakarawat mga kabombo ito na reklamo kontra hiton tagiya hiton pusil nga gingamit ito ng estudyante pa musila nakalabay dida hiton natin niyo dito sa Zamboanga University mga kabombo So, ginkumpirma ini mismo ni DOJ under Secretary Attorney Norman Dato, ito Philippine National Police, nga ito naghaon itong reklamo Office of the City of the Prosecutor han Zamboanga mga kabombo. So daw papailarom pa ini ha nasabi ini nga reklamo nga papailarom ha sing paman mahugot nga evaluasyon itong prosecution nga gilalauman nga posible nga mag-issue itong subpoena ito na nakarehistro la kontra ito nakarehistro ito na pusila kung hino ini na nga tao kung hino itong tag-iya ito na pusil mga kabombo posible ni baga pa dadaan itong subpoena.
So di gihapon hitong konfirmasyon hitong DOJ nga attorney Ian Normandato pamatian naton mga kabombo iton iya baga naging konfirmasyon kasumpay hiton pagpapasaka hiton reklamo ala kontra hiton tag iya hiton posil. I also confirm, the department confirms that our field office, the Office of the City Prosecutor of Zamboanga City, has received a complaint against the registered firearm owner that was allegedly used in the August 18th shooting at the Ateneo de Zamboanga University. Of course, this will undergo proper evaluation, and as a matter of course, we expect that subpoenas will be issued on the respondents so that issues can be properly ventilated and the prosecutors will have the chance to evaluate the complaint. Those are the three updates, and I am now open to any questions. Based on the information that was relayed to us by the city prosecutor, it was filed by the PNP, by the Philippine National Police. Registered to a person. Ayun ang mga kabombo baga nabatian naton ito baga konfirmasyon ito ni Attorney Normandato ito DOJ mga kabombo. So baga kung babalikan naton ang mga kabombo may ada manggod ito nasabi nga diri ginlalauman nga panhitabo may Ateneo de Zamboanga University kundi damo iton baga nasamaran as well may daghihapon naawat iton kinabuhi tungod iton shooting incident nasabi nga eskwelahan mga kabombo so dida sen paano again pangbit naman iton official ito na daw reklamo posible ini baga pasakahan itong reckless imprudence resulting in a homicide and physical injury tapay ito ni estudyante nga namo sila ito nasabi nga universidad pero bumaribad luwat ito na DOJ nga kumpirmahon iton igin na reklamo iton individual nga miyembro luwat iton Bureau of Customs kay bakot manunumduman nato nga inin nga baga kag-anak hiton namusila ay na baga opisyal hiton Bureau of Customs ang mga kabombo. So baga may dahiya katungdanan na dida na baga posible gihapon na tagan hiya hiton subina. Oras nato 48 minutos na ito nakalabay hiton alas 5 mga kabombo bagay padayon na lang nato ini nga aton himang rawon may pagisumpay gihapon ito naton na sengpaman iton balyuay ito na salapi kontra ito na Dulyara. So dila again na question gihapon ni Senator Erwin Tulfo, ito posibilidad nga otro daw mabubuha 60 pesos. Itong balyuay itong peso kontra Dulyara. Mahumaninin nga umabot itong 61.72 centavos ang exchange rate. Yan nga adlaw mga kabombo. So, sumaykan BSP Governor Ili Remoluna, makuri daw o singpaman pugngan itong exchange rate 60 pesos matungod nga maubos ito na dollar reserves han aton nasod labi na nga may trade deficit iton Pilipinas. So duwang Remoluna mga kabombo na mas naabat itong epekto inflation kung madagmit itong pagluya ito na peso matungod na hitaas itong presyo itong mga imported goods so gaditon lana pagkaon ngan fertilizers. So, dignunan luwat ni Tulfo, dida mga kabombo, nga kinahanglan pa ako sugun itong exports, ngan ibanan itong pagdepende remittances. Ito na OFWs. Para daw makabulig ini, pagpapakusog itong peso ngan ekonomiya.
So ano itong mga pera nga baga pamakiana nga na baga sentimento gihapon ni Rafi Erwin Tulfo ano ang mga kabombo kasumpay hiton balyuay hiton sa lapi kontra dolyar mga kabombo. Pamatian naton. My first question, sir, is we may have overlooked that one of the causes of inflation is the peso-dollar exchange rate. My question is, are we going to experience again the exchange rate below 60 pesos to a dollar, or ever, or it will continue to go up? Because right now it's 61 plus 61.72. The exchange rate today, because I was looking at my records, sir. It says like causes of inflation because the rising cost of important goods, oil, food, raw materials, food, particularly fertilizers that we import. We depend so much on imported fertilizers. So, bababa pa po ba ito? Maganda pong tanong yan. Pinag-aralan namin mabuti yan. Totoo po na pag imported yung goods, pagka humina ang peso, tataas ang presyo ng imports na yon. Ang ginagawa namin, kasi pinag-aralan namin yan kung malakas yung if the peso weakens very sharply, mas malakas yung impact ng exchange rate sa inflation. Pero kung mabagal lang ang galaw, hindi masyadong tinatamaan yung inflation. So what we do is to manage the sharp movements in the exchange rate. The exchange rate itself is something very hard to fix for a country like the Philippines. As you know, Senator, we've had a trade deficit. It's about 13% of our GDP. Masyadong mahal ang exports natin. Kulang na kulang ang exports natin. So mahirap yatang pigilin yung pagbaba ng peso. Pwedeng pigilin ng para bumagal pero hindi kayang pigilin hindi kayang i-fix, hindi kayang 60 pesos, ganun lang, hindi kaya yun Mauubusan tayong reserves. Mauubusan tayo ng dollars. Pero kung mabagal, hindi naman masyadong inflationary. Pero sana, lumakas ang exports natin. Kulang na kulang ang exports natin. Yun ang ating challenge dito sa exchange rate. I just have one follow-up question on that. So ano ho ang pinag-aaralan ninyo? How do we go around this? How can we improve this? Kung hindi natin magagawa ng paraan sa exchange rate because we depend so much right now sa remittances ng OFWs natin, and we thank God that they are there. Otherwise, wala na talaga. Bagsak na itong ekonomiya natin. So other than remittances, sabi nyo, hindi rin po pwede ang exports dahil napakabagal. Isa sa mga sakit ng ulo ng Bureau of Customs right now, ang daming pumapasok po na container, imports. Pero pag export, natatambak ngayon dyan sa pier, sa mga kung saan-saan. Masakit na po ang ulo ng commissioner natin is looking for a way how to dispose those empty containers. So ano hong nakikita ninyo in your studies now we can do something about it? Gumawa tayong paraan na palakasin ng export. So yung halimbawa, yung Pax Silica, maaring makatulong sa exports yan, pati yung Luzon Economic Corridor, mga nakatutok naman yan sa exports Pero baka it may take some time before we can do it. Ang isa pang consideration dyan, Senator, yung savings rate natin. Kasi pag binilang mo yung remittances at saka yung BPO, ang diferensya ng pumapasok na pera at saka lumalabas, ang tawag yung current account, no? Negative din ang current account natin, matagal ng negative. Hanggat maaari, sana tumaas yung savings natin. Yun ang long-term na solution. Medyo mahirap sabihin to, Senator, pero mayabang tayo
maano tayo, yung may consumption culture ang tawag. I agree with you, sir, because we spend so much higher than what we make. You know, dapat ba ang tamang pamamaraan? You only spend how much you make, di po ba? Pero sobra tayo eh. We spend more than what we make. Parang isang pamilya po. Sa sweldo yung tatay, yung nanay, combine na ng 50,000. Ang expenses naman nasa 80,000. How can you save? Tapos Yun ang problema. Inuutang yon. And for the country as a whole, para ma-finance yun, mas malaki yung investment kaysa savings eh. Kaya para ma-finance yun, uutang tayo sa abroad. Ayun na mga kabombo, baga nabatian naton ito ang baga batunay gihapon or pamakian as well, baton gihapon ni Rimuluna ang mga pamakian ni Senator Erwin Tulfo kasumpay hiton iya pagkwestiyon hadaw utro nga paghamubo hiton peso kontra dolyar kabombo. Oras naton 55 minutos ito nakalapay hiton alas 6 o kon alas 5 hiton na kulop baga nag-uuna na kita hiton naton oras sa mga kabombo baga naghikahuman na gud ni Bombo Jubes. Balitaw mga kabombo og sa kita maghuman baga painumdum ko anay haton mga avid listeners as well viewers sa hiton aton na swerte sa palengke na baga nagpapadayon pagkarawat hiton iyo entry sa mga kabombo. Yun partner. Ayun so iton aton mga kabombo dida ang baga may ada pa ngarang kapahinin na mga proof of purchase pwede po niyo na ighulog. Dugang iton iyo mga hulog kay of course magkakamayada na kita hiton grand draw yan ang September 5 mga kabombo. Kundi ito aton first prize makakarawatiya hiton 25,000 pesos sa kabombo. Ito aton second prize sa makakarawatiyan 15,000 pesos. Third prize makakarawatiya in 10,000 pesos. Ngayon of course ito na aton na grand prize o kung ito na aton tumataging nga 1 million pesos prize. Sa grand prize na ini naton na 1 million mga kabombo sanglit hulog na dugang iton imo hulog bangin ikaw na iton sunod nga milyonaryo. Again utrohon ko pagdudumaraon iton aton grand draw maabot nga September 5 alas 3 iton kulop sanglit habol na mga kabombo hulog mas damua iton imo entry yan para ini na iton imo tsansa nga magdaog. Okay? So, ayun mga kabombo, ito naton mga listeners, viewers, ito naton mga entry senders, hulog na mga kabombo kay para iniha iyo nga swerte sa palengke promo 2026 kundi over 9 million pesos total prizes nationwide ito ni ginandamhan Bombo Radio Philippines as well itong Star FM. Ayun, oras na 58 minutos na ito nakalabay itong alas 5 mga kabombo damo nga salamat ito na iyo pag-upod hining nga taramdan nga Bombo Reports 3rd edition. Buwas naman kita nga otro pagkahirbala kaparehos nga oras nga stasyon of course din Hilaha Bombo Radio Tacloban. Ito niyo nakaupod yan nakakahanginan ini Bombo Jovelyn Roncudo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Reports 3rd Edition. Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka nagpapabaguliwat ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi.
May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radyo Media Excellence. 60 taon sa paglilingkod. Media Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. Kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Pilipino. Ito ang Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Evening Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ang Biyernes, ika-28 sa buwan ng Agosto 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, may malaking tsansa na maging panibagong bagyo sa susunod na 24 na oras. Malaking bahagi ng Metro Manila nakaranas ng matinding mga pag-ulan. At Weather Bureau naniniwala na malabong mangyari sa Pilipinas ang Nepal-style na flash flood. Filipino doctor kabilang naman sa mga nawawala doon sa nangyaring insidente sa Nepal. Election update naman tayo mga kabombo. 2 kandidato sa Bangsamoro Region sa idaraos na parliamentary elections kinansila ng Commission on Elections. Special elections dyan sa Dasmariñas sa lalawigan ng Cavite ay all set na bukas. Pinsala sa agrikultura at infrastruktura dahil sa bagyo, habagat at iba pang sama ng panahon, umabot na ho sa 8 bilyong piso. Ayon yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa ating provincial reports, mga opisyal ng isang barangay doon sa Iloilo sabay-sabay na nag-resign dahil sa umano'y mabahong poultry farm. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 17,000 kabataan sa Nepal nangangailangan ng agarang tulong matapos naman ang insidente dyan sa naturang bansa. Kasunod ho yan ng flash flood na naitala ayon sa ulat ng UNICEF. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Lalo pa lumaki ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Ngayon ay nasa medium chance na para maging ganap na tropical cyclone ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility matapos yan namamataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At kasalukuyan ho ito na nakakapekto sa ating bansa at yan ay nasa silangang baybayin ng Pilipinas habang papalapit naman sa kalupaan. Bagyang lumapit ito sa landmass ang naturang sama ng panahon habang kumikilos naman sa northeastern seaboard ng ating bansa. Huling namataan yan sa layong 655 kilometro dyan sa silangan ng hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Naasahan mga kabombo na lalo pa itong lalapit sa kalupaan ng ating bansa sa susunod na magdamag habang patuloy naman na binabantayan ang pagkilos niyan sa bahagi ng Pacific Ocean sapagkat ito ay kahit hindi direktang tatama sa landmass ay maaaring humatak ito ng kaulapan dyan sa bahagi po ng naturang lugar at magdudulot ng paglakas ng mga pag-ulan, dulot ng habagat. Samantala, sa mga karagdagang balita, inihayag ng State Weather Bureau na malabong mangyari sa Pilipinas ang flash flood na tumama sa hangganan ng Nepal at Tibet dahil wala sa bansa
ang malawak at matataas na kabundukan kagaya ng Himalayas at maaaring magdulot yan ng napakalakas na rumaragas ang tubig na wala umano dito sa ating bansa. Ayon nga sa State Weather Bureau, mas limitado ang potential energy ng tubig sa mga ilog dito sa Pilipinas kumpara yan sa nangyari sa Nepal. Gayunman, sinabi ni University of the Philippines Resilience Institute Executive Director Mahar Lagmay na posibleng debris flow ang nangyari sa Nepal at ito ay parang baha ngunit may kasamang malalaking bato, graba at maging ng buhangin na maaari umanong rumagasa sa mga residential area na parang basang simento at ito ay lubhang nakakamatay. May panganib din ng debris flow sa Pilipinas lalo na kapag malalakas ang ulan at nagkakaroon ng landslide sa kabundukan. Ayon kay Lagmay, mahigit 1,000 lugar na mayroon hong komunidad malapit sa mga ilog ang natukoy na maaaring makaranas ng halos kaparehong sitwasyon ngunit hindi ganun kalala. Samantala, tiniyak naman ni Benison Estareja na mayroon hong early warning system na ipinalalabas ang pamahalaan kung sakali na magkakaroon ng matinding mga pag-ulan at pagbaha dito sa Pilipinas. Sa karagdagang balita, itukoy na ho yung Filipino doctor na kabilang sa mga naiulat na nawawala matapos ang malawakang pagbaha sa hangganan ng Nepal at China habang hinihintay pa ng Philippine authorities ang kumpirmasyon mula sa mga otoridad doon sa naturang bansa. Kinilala ang nawawalan doktor na si Dr. Juan Carlos Manalo na nasa Nepal para yan sa mga isinasagawang aktibidad, partikular na ang isang pilgrimage. Ayon nga sa kanyang kapatid na si Shiara Manalo, huling nakausap ng kanilang pamilya si Juan Carlos noon pang 25 ng Agosto habang nasa bahagi sila ng Yirong Immigration Office, isang border crossing sa pagitan ng Nepal at Tibet at yan ay autonomous region sa bahagi ng China. Hindi naman makontak ng kanilang pamilyang doktor matapos naman ang dilubyo noong ika-26 ng Agosto. Sa naging panawagan ay humihiling itong si Shiara ng tulong sa publiko upang matunto ng kanyang kapatid at hinihiling na patuloy na pagdasal para naman sa kanyang kaligtasan. At ayon nga sa listahan na sinasabing mula sa Nepal Police at yung ibinahagi ng pamilya, kabilang si Juan Carlos sa mga foreign nationals na nawawala matapos ang pagbaha. Samantala, sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na nakikipag-ugnayan na ang Philippine Embassy sa New Delhi na siyang pinakamalapit na tanggapan dyan sa pinangyarihan ng trahedya. At kumakatawan dito ang Philippine Honorary Consulate General na nakabase sa Kathmandu sa lokal na mga otoridad naman doon upang makumpirma ang update kaugnay doon sa nawawalang Pilipino. Patuloy ang search and rescue operation doon sa Rasuwa District matapos natangayin ng flash flood ang komunidad na naturang mga naapektuhan at partikular yung mga infrastruktura malapit sa Nepal-China border. Samantala, hinihintay pa ng Department of Foreign Affairs ang kumpirmasyon mula sa mga otoridad sa Nepal. Ugnay pa rin ng kababayan natin na naiulat na nawawala matapos ang malawakang flash flood sa northern Nepal. Ayon naman kay Department of Foreign Affairs spokesperson Annalyn Rotonel, patuloy ang koordinasyon ng Philippine Embassy sa New Delhi at Philippine Honorary Consulate General sa Kathmandu at yan ay para sa mga lokal na otoridad doon upang maging mas mabilis ang paghahanap. Sinabi ni Rotonel na biniberipika pa nila ang mga ulat na natatanggap na isang ang Pinoy traveler ang kabilang sa mga nawawala matapos ang flash flood malapit sa Nepal-China border. At batay sa pinakahuling data ng mga otoridad sa Nepal,
partikular na ang Tourism Board sa naturang bansa noong Agosto 27, kabilang ang isang Filipino traveler sa mga napaulat na nawawala dulot ng sakuna. Patuloy naman na minomonitor ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon habang isinasagawa ang search and rescue operation at yung assessment na isinasagawa rin kaalinsabay nito sapagkat tinatayang nasa 128 Filipinos ang naninirahan dyan sa Nepal. Sa ibang balita naman tayo mga kabombo, muna tayo ng update kaugnay ng mga kaganapan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senate President Sherwin Gatchalian ay may pahayag dito kay Vice President Sara Duterte na mag-ingat doon sa mga inililitaw na mga pahayag o statement tungkol sa impeachment case. May balita, si Bombo Angelo Aganan. Pinag-iingat ni Senate President Sherwin Gatchalian si Vice President Sara Duterte sa mga pahayag nito na may kaugnayan sa kanyang impeachment trial. Ito ay matapos pagtibay ng Senate Impeachment Court ang sub judice rule na nagbabawal sa mga senador hukom, abogado at mismong respondent na talakayin sa publiko ang merito ng nagpapatuloy na kaso. Ayon kay Gatchalian, malinaw sa resolusyon ng impeachment court na saklaw ng naturang patakaran si Duterte. Iginit niyang dapat maging maingat ang Vice Presidente sa mga susunod nitong pahayag, lalo na kung direktang tumatalakay ito sa merito ng impeachment case. Yung resolution ng court, no, adopted by the court, kasama dito yung respondent, no, meaning the Vice President, at dapat maging conscious rin siya moving forward doon sa mga statements niya, especially on the merits, no. So it covers everyone. Kasama kami doon, no, mga senator judges. Sa ilalim ng ruling ni Presiding Officer Francis Chis Escudero, maaaring patawan ng public reprimand ang unang paglabag sa sub judice rule at 30,000 pesos na multa naman sa bawat susunod na paglabag, maliban lamang sa mga senator judge. Maaari ring maharap sa karagdagang disciplinary action ng mga abogadong lalabag dahil ang record ng insidente ay maaaring i-refer sa Supreme Court. Bago ang paalala ni Gatchalian, pinunanan ni Duterte ang House Prosecution Panel dahil umano sa paghahanap ng ebidensya upang suportahan ang mga aligasyong nais nitong patunayan. Tinawag din ng Vice Presidente na theatrics ang naging presentasyon ng prosekusyon na aniyay nagpapakita lamang ng pagtatangkang magmukhang kumpiyansa sa kabila ng umano'y mahinang kaso. Samantala, umaasa umano si Senate President Gatchalian na maipatawag bilang testigo si Vice Presidential Security and Protection Group Chief Colonel Raymond Lachica. Ayon kay Gatchalian, mahalagang marinig ang panig ni Lachica dahil sa kanya huminto ang tinatawag na money trail ng 500 million pesong confidential funds ng Office of the Vice President. Para kay Gatchalian, bilang isa sa mga senator judge sa paglilitis, mahalagang marinig mismo kay Lachica kung saan napunta at paano ginamit ang pera. Ako personally, he has to come here, no. When the time comes, tingnan natin kung kailangan i-compel ng court na papuntahin siya dito. If you follow the money trail, at pinakinggan mo yung mga testimonies ni Acosta, ni Ortonio, sa kanya talaga huminto yung money trail, no. So personally ako as a senator judge, importante yung kanyang testimonya. Nauna nang nagpahayag sila Chica na handa umano siyang magsabi ng katotohanan sakaling ipatawag sa paglilitis. Habang sinabi naman ng House Prosecution Panel na pinag-aaralan pa nila kung ihaharap sila Chica bilang testigo dahil sapat na umano ang testimonya ni Acosta para sa kanilang kaso. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado ng Pilipinas. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. 13 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi, pinalaan ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya ang mga kasapi ng Bureau of Fire Protection na sangkot sa korupsyon na tigilan na ang kanilang mga illegal na aktibidad. Ito ay dahil na rin sa magkakasunod na insidente ng pagkakaaresto ng ilang opisyal ng Bureau of Fire Protection dahil sa pangingikil sa mga aplikante. Panawagan pa ni Rimulya na hindi siya titigil hanggang hindi mapapanagot ang mga personnel ng Bureau of Fire Protection na sangkot sa korupsyon.
Mas maigian niya na lumantad na ang mga ito dahil tiyak na masasampahan sila ng mga kaukulang kaso. Narito ang tinig ni Interior Secretary John Vic Rimulya. Ang lahat ng opisyal ng BFP, lumabas na kayo ngayon at umamin kayo o hahabulin namin kayo hanggang matapos ang career nyo. Ang inimbestigahan namin ngayon ay lumagpas ng 200 tao na tungkol sa slots for sale. Again, I am warning you. I am serious and I will go after all of you. Hindi ako matitigil hanggang makulong kayo lahat, matagal sa serbisyo at kung ano man kasama na ihatol sa inyo ng batas ay hindi po ako titigil. Bagyan ang mga pahayag ni Interior Secretary John Vic Rimulya. Under inspection din mga kabombo ang halos 200 Bureau of Fire Protection personnel na nasa iba't ibang dako ng ating bansa kaugnay ng pagkakasangkot sa slot for sale na scheme. Ayon sa isang press briefing na idinaos doon sa Camp Crame sa Quezon City, inalarawan ni Interior Secretary John Vic Rimulya na tila naging isa na itong long-standing cancer sa naturang ahensya dyan sa Bureau of Fire Protection. Matatandaan mga kabombo na nauna nga pag-alaman na ang slot for sale scheme noong Pebrero ng taong ito kung saan ay may ilang mga opisyales ang umano'y nagre-recruit sa mga tauhan ng mula doon sa mga aplikante na magbayad ng aabot ho sa 100,000 kapalit naman ng promotion o acceptance. Ayon kay Rimulya, aabot sa 100,000 hanggang 800,000 ang typical na ginagamit na pambayad para naman sa umano'y pwesto o promotion ng mga ito. Binigyan din pa ng opisyal na hindi lahat ng regional directors ay restricted o hindi papayagan sa kanilang pag-duty habang gumugulong ang investigasyon at tanging ang mga napatunayan lamang na may kaugnayan o koneksyon doon sa korupsyon na naitatala sa naturang tanggapan. Naglabas naman ng pahayag si Senator Rodante Marcoleta kasunod ng pagbawi ni retired Marine Master Sergeant Orly Gutesa sa kanyang naunang testimonya sa Senate Blue Ribbon Panel. Yan ay kaugnay ng investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects. Matatandaan mga kabombo na noong Setyembre 25 ng taong 2025 ay tumistigo si Gutesa dyan sa Senado at naglahad ng umano'y personal na kaalaman tungkol sa pagpapadala ng mga maleta na sinasabing naglalaman ng malaking halaga ng pera na iniuugnay naman kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ngunit noong Agosto 19 ng taong kasalukuyan ay binawi na ng tuluyan ni Gutesa ang kanyang mga naunang pahayag at inakusahan sina Senator Marcoleta at dating House of Representatives member na si Mike Defensor na umano'y nag-quote sa kanya upang isangkot itong si Romualdez. Sa kanyang post online ay itinanggi ni Marcoleta na nakipagsabuatan siya kay Defensor at Gutesa. Ayon pa kay Marcoleta, hindi umano kapanipaniwala na kaya nilang makabuo ng detalyadong salaysay tungkol sa pagpapadala ng mali-maletang pera sa loob lamang ng maikling panahon. Iginit din ng senador na mas kapanipaniwala umano na napilitan si Gutesa na lumagda sa kanyang bagong pahayag dahil sa sinasabi niya na may banta sa kanyang buhay at kalayaan ng asawa at mga anak nito. Gayunman, ang aligasyon ay tungkol sa umano'y pagbabanta kay Gutesa at sa kanyang pamilya ay pahayag ni Marcoleta at hindi pa isang napatunayang issue. Samantala, nanawagan naman si Marcoleta na ipagpatuloy ang paghahanap ng katotohanan at panagutin ang kaugnay ng paglustay ng pondo para yan dyan sa mga flood control projects. Sa ngayon ay kapwa nananatiling bahagi ng kontrobersiya ang orihinal na testimonya ni Gutesa at ang kanyang kasunod at pangalawang statement o pagbawi na ng tuluyan sa nauna nitong mga pahayag. Muna tayo mga kabombo ng karagdagang balita ulat ng ating pong news team. Itong Office of the Ombudsman ay giniit na hindi eraser
ng ebidensya ang recantation doon sa mga flood control cases laban kay Representative Martin Romualdez. May balita dyan si Bombo Grant Hilario. Binigyan din ng Office of the Ombudsman na hindi umano mabubura ng recantation ang mga ebidensya sa flood control cases kontra kay former House of Representatives Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, hindi eraser ang pagbawi ng salaysay o ang pag-atras ng testigo upang mabura ang katotohanan. Kanyang itinuring bilang misleading ang payag ng kampo ni former House Speaker Romualdez, nagsasabing may epekto sa kaso ang pagrecant ng ilang testigo. Giyot ni Ombudsman spokesperson Clavano, bagamat may pagbawi ng salaysay, mananatili pa rin ang naunang testimonya. Ang mangyayari lamang daw ay ikukumpara ang kalawang salaysay upang madetermina kung ano ang totoo. The recent pronouncements of the Martin Romualdez camp saying that recantations are detrimental to the case is very misleading for the public. The fact that there are recantations or that affidavits were executed to the effect that they have reversed what they said in their first affidavit does not serve as an eraser of facts. Meaning to say that the first affidavit will still be there, but the second affidavit will now be paired with the first affidavit to determine which amongst the two is actually the truth. May isa pang ulit niyang binigyan din na hindi porket may recantation, otomatikong burado na ang naunang mga salaysay. Nananatiling positibo pa rin ang Tanod Bayan sa paniniwalang ang naganap na pagbawi ng salaysay ay maaaring magsilbi pa bilang karagdagang mga ebidensya. So hindi po tama na dahil lang po may recantation, nabura na yung dati nilang sinasabi. Ang effect po niyan, ang legal effect po niyan ay itatabi po yung dating affidavit doon sa bagong affidavit. Ibig po sabihin, dagdag ebidensya po yan. Hindi siya nakabawas sa ebidensya ng investigators natin, kundi dagdag po siya. Tapos marami po tayong kailangan tanungin tungkol doon sa recantation. Unang-una po dyan ay bakit biglang nagtago ang mga affiant nung nag-recant sila. Si former House Speaker Romualdez ay naharap sa mga reklamong plunder, direct bribery, graft at money laundering sa Office of the Ombudsman kaugnay sa manumalyang flood control projects. Samantala, ngayong araw ay kinumpirma ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang pagrekomenda ng Tanod Bayan na masampa ng reklamo sina former Surigao del Norte Representatives Francisco Lalo Matugas, Francisco Bingo Matugas II at iba pa. Reklamong graft at malversation ang inihain laban sa kanila, may kinalaman sa proyektong kalsada na idineklarang kompleto at binayaran na ng buo ngunit hindi 100% tapos ang pagkakagawa. The Office of the Ombudsman has recommended criminal and administrative complaints against former Surigao del Norte Representatives Francisco Lalo Matugas and Francisco Bingo Matugas II, several DPWH officials and personalities linked to Bumetrix Development Corporation. DPWH records represented that 80.61 million Mahayhay Tuburan Road Project in Del Carmen as fully complete and Bumetrix was fully paid. An ombudsman site inspection in April 2026 found the project only 65 to 70% accomplished. At least 31 million was released despite its actual condition. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw o ngayong gabing ito, ay kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga Deputy Speaker ng House of Representatives, si Deputy Speaker Jae-Kyung Hoon, ang kinatawan mula sa unang distrito ng lalawigan ng Zambales. Pabaltingin natin sa Bombo Radio Philippines. We are nationwide and worldwide
And this is Bombo Dennis Hamito. Welcome to the program. Tayo po ay napapanood at napapakinggan sa lahat po ng himpilan ng Bombo Radio Philippines. So welcome to the program. Magandang hapon po, lalong-lalo na sa ating mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio. At magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Unang-una, Deputy Speaker, meron na hong naisalang ang panig ng prosekusyon dito sa nagpapatuloy na impeachment case kay impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, at meron ho kayong dalawang hostile witness. So far, ano po yung assessment ng inyong panig mula dyan sa House of Representatives, lalo't naisalang na ho ito at mahaba-haba yung ginugol na oras sa pagtatanong even ng mga senator judge? Well, nakita naman natin na talagang may pagkakasala ang Vice Presidente dahil sa kanyang pag-liquidate at paggamit ng kanyang confidential fund. Nakita naman natin na talagang may mga hindi tama na proseso na ginawa at itinuturo ng dalawang witness na ang may utos at ang talagang may pagkakasala ay ang Vice Presidente. Okay, may mga panawagan ho mula doon sa iba't ibang sektor na ipatawag din yung pangalan, common na pangalan na binabanggit nitong mga hostile witness na si Colonel Dante Lachica. Ano na ho so far ang plano ng panig ng prosekusyon tungkol sa nasabing sundalo, kung ito ho ba ay ipapatawag din bilang hostile witness o may iba pa na mga uunahin na mga personalidad na isasalang bilang testigo o iba pang plano ang pahanay ng prosekusyon, Deputy Speaker? Well, hindi natin pwedeng pangunahan ng ating mga prosecution team na talagang pinag-aaralan nila yung kanilang diskarte kung paano nila papatunayan at kung paano nila talagang mas maididiin pa na ang may pagkakasala ay ang ating Vice Presidente. Depende yan sa kanilang tingin kung talagang kinakailangan pa yung testimonya ni Colonel Lachica. Pero nakita naman natin na kahit kay Gina Acosta at kay Ordonio pa lang, talagang malinaw na yung nangyari, na yung scam na nangyari sa pag-disburse ng confidential fund, at nakita naman natin na talagang merong pagkakasalang ating Vice Presidente dahil siya ang may authority, nag-utos at siya ang plano kung sino yung makakatanggap ng confidential fund. Nakita naman natin yung mga pangalan may Regis Piatos, may pusa, may aso, so hindi talaga tama yung nangyari. Okay, isa pa hong punto, Deputy Speaker. Ano yung take ng inyong panig doon sa ruling ukol ho sa subjudice rule na mga violations na umano'y nakukumit ng magkabilang panig? And even the Vice President ay meron hong mga pronouncement during that very day na naglabas ho ng ruling ang impeachment court. And ano ho ang inyong mensahe para sa mismong impeachment court after nung inilabas na ruling? Sa panig ng prosecution, susunod yan sa kung ano yung pinag-uutos ng ating korte, ng ating impeachment court, dahil wala naman tayong balak na bumali doon, at nakikita naman natin yung katapatan at yung kagustuhan ng impeachment court na yung integridad buo pa din, at tingin ko dapat din sumunod ang depensa. At hindi na rin dapat sila naglalabas ng mga kung ano-anong mga pronouncement. Pero ang nakagulat dyan, habang naglalabas ng desisyon ng kautusan, ang impeachment court, patuloy pa rin ang paglalabas ng statement ni Vice President Sara Duterte na kung saan parang hinahamon niya yung ating korte. Kaya nga sabi ko nga, ito ay magiging litmus test na kung paano ipatutupad ng impeachment court yung kautusan. Ipatutupad yung kautusan lalong-lalo na sa nasasakdal kay Vice President Sara Duterte.
Okay. Another thing is, ito ho kasi sunod-sunod, even ngayong araw, may mga rainfall advisory na inilabas ang Department of Science and Technology at nagtutunugan nga yung mga cellphone na may alert na inilabas. Nitong nakalipas ho ng mga araw, marami ding antala yung nangyari ho sa impeachment trial. Maraming araw na walang naidaos na impeachment trial dahil dun sa bagyo, may habagat pa. May mga pagbabago ho ba na plano ang hanay ng prosekusyon para sa pagsalang ng mga testigo o pagpapatawag ng mga karagdagang testigo at mayroon pa bang babawas dun sa line-up ng mga ipinatawag na ng mga witnesses, Deputy Speaker? Well, sa ngayon inaayos at pinaplano pa yung listahan ng mga ipapatawag ng prosecution at on time naman yung yung nangyayaring impeachment trial. Sana wag nang mag-cause ng iba pang delay dahil ayaw din naman nating tumagal ang trial na ito dahil talagang gusto na natin na makita yung katotohanan at ang mapanagot yung dapat mapanagot. So nakikita naman natin mas bibilis pa ito at talagang dire-diretso yung paglalahad ng ating mga testigo at makikita natin, malalaman natin kung ano talaga yung nangyari at kung paano nilustay, ginastos yung confidential fund ng Office of the Vice President at the Department of Education. Okay. Isa pa ho na katanungan, yung tungkol sa mga adjusted time, sapagkat sinasabi na posibleng ilagay ho ito sa afternoon until evening. Hindi kaya makakaapekto ho ito, lalo na dun sa mga katulad ho ninyo. Kayo ay kinatawan mula sa lalawigan ng Zambales at yung iba naman ay galing sa iba pang mga malalayong lokasyon. Sa ngayon ho ba ang panig ng prosekusyon dito sa kung sakasakali magkakaroon ng pagbabago sa oras na inilalaan para sa impeachment trial? Ibig nilang sabihin sa umaga yung sesyon and sa hapon yung impeachment trial natatagal hanggang gabi. Ano po ang inyong masasabi? Well, kung yan talaga ang ipinag-uutos ng ating impeachment court, wala naman tayong magagawa kundi sumunod dahil sila naman talaga yung meron talagang karapatan na magtakda kung kailan yung hearing. Sa panig naman natin, ginagawa naman ng Kamara yung kanyang obligasyon, yung kanyang responsibilidad, lalong-lalo na ngayon yung nagsimula na yung budget hearing at patuloy naman tayo nagtatrabaho ng walang delay. Kahit nga Thursday, Friday, nagtatrabaho tayo dahil gusto natin matapos yung budget preparation at budget hearing. At sa iba pang trabaho naman bilang congressman, binibigyan pa rin naman namin ng oras, lalong-lalo na yung ating mga distrito, yung mga tulong na pangangailangan ng ating mga kababayan, patuloy naman natin nagagampanan. So, lahat yan, sabay-sabay, ginagawa natin ating trabaho at sinisiguro natin na walang napapabayaan sa ating mga responsibilidad. Okay, one just last point nito hong dahil nga dito sa mga pagbabago and even yung mga sesyon ng House of Representatives na apektuhan, yung mga committee hearings, on track ho ba tayo dun sa budget deliberation sapagkat ito ay napaka-importante. Papasok na ho tayo next week sa bare months and syempre yung cut-off time ika nga, dapat bago mag-Disyembre, kumpleto na. Iyon hong paghimay sa pambansang pondo. On track ho ba tayo doon sa mga schedule, doon naman sa budget deliberations? Well, on track tayo. Nakikita naman natin na patuloy na gumugulong yung pagbabalangkas ng ating budget at talagang hindi naman nagpapahinga ang Kamara. Marami tayong mga kasamahan na patuloy na namamahala ng mga budget hearings. At tingin natin matatapos natin yun bago mag-Oktubre at maiakit na sa Senado para at least magkaroon na ng bicameral conference committee para maipasa na yung budget ng 2027. Tingin naman natin naman yan, aabot naman at talagang on time. Hindi naman tayo nakakita ng delay sa ating schedule.
With that, maraming salamat po Deputy Speaker sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo para sa mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio Philippines. Thank you. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat at stay safe. Maraming salamat din po mga kabombo, mga ka-Star Nation. Nakausap po natin ang kinatawan mula sa unang distrito ng lalawigan ng Zambales at Deputy Speaker ng House of Representatives Jefferson J. Kunghun. Mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pa hong mga karagdagang balita, maki-update muna tayo sa magaganap na aktibidad doon sa parliamentary election sa Bangsamoro Region and of course, yung iba pang pinagkakaabalahan ng Commission on Elections, lalo na dyan sa Dasmariñas, Cavite. Maki-update tayo kay Bombo Isa Cotoner. Kinansela na ng Commission on Elections ang registration ng Moro Ako Party bilang Regional Parliamentary Political Party para sa unang BARM Parliamentary Elections sa September 14. Ito ay matapos tanggihan ng COMELEC and Bank ang motion for reconsideration ng partido dahil sa kawalan ng merito. Batay sa ruling ng poll body, nagkaroon umano ng material misrepresentation ang Moro Ako Party matapos ideklara ang mga chapter na sinabing hindi naman umiiral sa ilang lugar sa BARM. Kinansela rin ng COMELEC ang Certificate of Candidacy ni Anwar Alamada, kandidato sa 5th District Representative seat ng Maguindanao del Sur. Kaugnay naman niya ng alegasyon ng maling deklarasyon sa kanyang residency sa Certificate of Candidacy. Di umano na patunayan ni Alamada na tiliwas sa batas o walang sapat na ebidensya ang naunang desisyon ng COMELEC 2nd Division na nagkansela sa kanyang kandidatura. Nilinaw naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nasa balota pa rin ang pangalan ng Moro Ako Party at ni Alamada dahil maaari pa silang makakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kita nyo naman po, ginawa ng COMELEC na ilabas ito na mas maaga upang may remedyo pa yung hindi po pinalad na political party or kandidato dito sa kanyang disqualification case or cancellation case upang makapunta pa sa Korte Suprema. Total naman po, wala po sila dapat ikabahala sapagkat ang mga pangalan nila, kung sila man ay disqualified o kaya naman yung kanilang pangalan na ika-cancel, ay nasa mga balota. Ibig sabihin, maiboboto sila kung sakasakali, pero at the same time, para po makakuha din sila ng restraining order. Kasi kung sila ay makakuha ng TRO, wala naman po mawawala dahil bakit? Nandun pa rin ang pangalan at ang mismong partido sa ating po mga balota. Sinigurado po natin yon. Samantala, kasado naman na bukas, August 29, ang special election sa Dasmariñas City, Cavite para punan na bakanteng congressional seat ng lungsod. Mahigpit na pinatutupad ng COMELEC ang mga election rules upang matiyak ang maayos at mapayapang halalan. Alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ang special na oras ng pagboto para sa senior citizens, persons with disability at mga buntis. Habang mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon naman ang regular na oras ng botohan para sa lahat ng registered voters ng Dasmariñas. Ipinatutupad na rin ngayong araw ang liquor ban sa lungsod kaya bawal ng pagbibenta, pagbibigay at pag-inom ng alak. Tiniyak ng komisyon na nakahanda mga election personnel, kagamitan at polling precinct para maayos, mapayapa at credible ang special elections. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ngayong gabi po, simula na po yung ating pong liquor ban. At syempre hanggang ngayon, meron po tayong gun ban. And therefore, lalong-lalo na po sa mga 5 kandidato, iwasan yung pamimili ng boto. Baka kasi ngayon, syempre ngayon ang tinatawag na eve of the election, kalimitan sa karanasan natin yung mga nakakaraan, yung mga pamimili ng boto, yung mga irregularities na kukumit isang araw bago mag-eleksyon. At syempre, ating bunga inuulit ay yung pong pamimigay ng mga social services ay bawal na bawal. 10 araw na mula po nung 10 days before the election by tomorrow, bawal po yan, hindi po natin papayagan at yan po yung absolute na prohibition. At the same time sa mga kababayan natin, sana po mas maaga kayong bumoto, lalo na po sa mga nakatatanda. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala,
Samantala, itong si Deputy Speaker Ortega ay sinabing walang bayaning chichirya doon sa mga pangalan sa confidential funds at dalawang opisyal ng Armed Forces of the Philippines ay magpapaliwanag sa Department of Education confidential funds ayon yan sa prosekusyon. At may balita si Bombo Annalise Soberano. Inalmahan ni House Deputy Speaker Paulo Ortega ang paghahambing sa mga pangalang lumitaw sa confidential fund records ni Vice President Sara Duterte at sa mga alias na ginamit ng mga bayaning Pilipino. Ayon kay Ortega, walang kaugnayan ang mga pangalang gaya Mary Grace Piatos, Nova, Uwishi at Tempura sa mga alias ni Jose Rizal, Emilio Jacinto, Andres Bonifacio at Marcelo del Pilar. Giit ni Ortega, wala namang bayaning chichirya ang pangalan. Nabanggit ang mga pangalan matapos questionin sa impeachment trial ang mga pagkakakilanlan sa acknowledgement receipts na ginamit bilang suporta sa liquidation ng confidential funds. Iginiit ng prosecution na hindi nito sinasabing mga alias ang mga pangalan. Sinabi ni Ortega ang pangunahing tanong, kung tunay na matutukoy ang mga recipient at kung maayos na maipaliwanag kung saan napunta ang pera ng bayan. Pakinggan natin si Deputy Speaker Paulo Ortega at si Representative Ace Barbers. Well, nasagot ko naman na nung nakaraang parang wala naman pong bayaning chichirya yung pangalan. parang nakaka-insulto naman po yun. Pero sabi ko nga kahapon, off topic po yan. Siguro hindi ko na po papatulan saka magre-react. Sobrang off topic po sa pinag-uusapan sa impeachment. Yun. Kayo kong Ace, wala na rin? Nasagot na ni DS Pao, no? Off topic nga ito dahil nga para sa amin. Alam mo, merong yung paggamit ng pseudonym. Hindi ito bago doon sa panahon na merong gera. No? At syempre, yung paggamit ng pseudonym o nung alias ngayon, kung sakasakali, ay ito ay pagtatakip doon sa accountability. Hindi naman, ang usapan natin, unang-una, hindi naman gera ito. No? Pangalawa, siguro, gaya na sinabi ni DS Pao, okay na yun siguro, Samantala, inaasahang magbibigay linaw sa impeachment court ng Senado ang dalawang opisyal ng Armed Forces of the Philippines tungkol sa mga sinertipikuhan ginamit sa liquidation ng confidential funds ng Department of Education noong 2023. Haharap para maging testigo sa prosecution sina Colonel Manaros Boransing at Colonel Magtanggol Panopio. Ang kanilang mga certification ay sinama sa tugon ng Department of Education sa mga finding ng audit tungkol sa paggamit ng confidential fund. Ayon kay House Impeachment Spokesperson Robert H. Barbers, makakatulong ang kanilang testimonya upang mabuo ang mga detalye kung paano ginastos at saan napunta ang pondo kabilang ang mga gastusing walang resibo o sapat na documentation. Dagdag pa ni Barbers, mahalagang mapanatiling apolitical at neutral ang Armed Forces of the Philippines. Titingnan umano sa pagdinig kung alam na mga opisyal ng militar ang tunay na layunin ng mga dokumentong kanilang nilataan o kung ginamit ang kanilang mga pirma ng walang sapat na paliwanag. Pakinggan natin si impeachment spokesperson, dating Representative Robert Ace Barbers. Ang Armed Forces of the Philippines ay isang organisasyon na hindi dapat na i-involve sa politika. No? Itong organisasyon na ito ay dapat tapat sa ating watawa, tapat sa ating saligang batas bilang protektor ng ating mga mamamayan at ng ating bansa. Kung sila ay lalabas na ginamit sa anumang personal na layunin ng ilang mga politiko, merong dapat pananagutan. Pero kung sila ay ginamit na wala silang kinalaman, meron ding dapat pananagutan dyan. Kaya nga dito sa pagpapatawag o pagpepresenta ng mga membro ng AFP dito sa impeachment trial na ito, mahalaga na maintindihan natin kung bakit ba sila nadawit o na-involved dito sa usapin ng impeachment. At dyan,
mahalaga na matutukan natin at ng ating mga mamamayan kung ano ang sasabihin nitong mga membro ng armed forces. Official ito, hindi ito these are the ranks of colonel and general. Mula dito sa House of Representatives, Bongo Alangin Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo. Samantala, ang Bureau of Fire Protection personnel na sangkot dun sa recruitment scam, na-relieve na sa kanilang pwesto. At ang liderato ng Bureau of Fire Protection ay nanindigang patas ang recruitment process sa kanilang hanay. May balita si Bombo Cindy Graida. Na-relieve na sa pwesto ang isang tauhan ng Bureau of Fire Protection matapos masangkot sa isang recruitment scam kung saan nag-alok ito sa isang aplikante ng guaranteed slot kapalit ng 300,000 piso sa gitna ng isinasagawang nationwide recruitment ng ahensya para sa mahigit 2,000 bakanting posisyon. Nakipagkita umano ang suspect sa aplikante para sa transaksyon na humirit pa ng karagdagang 200,000 piso. Dito ikinasa ng mga otoridad ang entrapment operation upang siya'y mahuli. Kinumpirma ng ahensya na tauhan nila ang sangkot na may ranggong Senior Fire Officer 1 at 9 na taon na sa serbisyo. Inilipat na siya sa Personnel Holding and Accounting Unit ng Bureau of Fire Protection National Capital Region habang formal nang inendorso ang kaso para sa kaukulang paglilitis. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Bureau of Fire Protection spokesperson Superintendent Anthony Arroyo. Again po, kumpirmado po na yun ay BFP personnel at mariing kinukundina namin yon. Siya ay immediately na-relieve sa kanyang posisyon at na-assign sa Personnel Holding and Accounting Unit ng BFP NCR. At while on custody siya, automatically on leave siya at ang admin case naman ay isinulong na-endorse na sa BFP NCR para magsimula na ang paglilitis ng hearing officer namin. Ayon kay Bureau of Fire Protection spokesperson Superintendent Anthony Arroyo, bahagi ito ng kanilang pagsusulong ng mga reforma sa recruitment system upang patatagin ang integridad at puksain ng korupsyon at iba pang irregularidad. Ipinunto nito na mahigpit nilang ipinatutupad ang isang patas na proseso ng pagkuha ng mga aplikante kung saan nakabatay ang pagpili sa kakayahan, katapatan at pisikal na kahandaan habang tinitiyak na wala itong anumang bayad. Kaugnay nito, nanawagan ng Bureau of Fire Protection sa publiko na agad ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sakaling makaranas ng parehong sitwasyon upang tuluyang malinis ang ahensya laban sa anumang katiwalian. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Bureau of Fire Protection spokesperson Superintendent Anthony Arroyo. Mahigpit na direktiba ng aming kalihim ng DILG, Secretary John B. Mulya, na ang pagpasok sa BFP ay walang bayad. Dadaan sa tamang proseso. At paulit-ulit na kami sa pagbabala na huwag magpalinlang sa sino mang mag-aalok ng tulong kapalit ng pera bilang bahagi ng isinusulong naming extensive reform sa recruitment system. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa mga karagdagan nating balita, dako na tayo sa ulat ng mga nakalap ng ating mga himpilan. Search and rescue operation sa Nepal at China dun sa nangyari hong flash flood incident ay pansamantalang natigil. Alamin natin kung bakit. May balita dyan ang Bombo Radio Kawayan. Pansamantalang ipinagpaliban ang search and rescue operation para sa mga biktima ng flash flood sa hangganan ng Nepal at China dahil sa banta ng panibagong pagbaha. Ayon kay Bombo International News correspondent Vanessa Villegas sa Nepal, may nabuo manong bagong lawas sa upstream area matapos ang pagbaha noong August 26, kaya nagsasagawa muna ng pagsusuri ang mga otoridad bago ipagpatuloy ang operasyon. Sa pinakahuling datos, mahigit 400 bangkay na ang na-recover habang higit 1,500 na
pagkakatao ang nawawala. Kabilang sa mga hamon sa paghahanap ang makapal na putik at debris, gayon din ang hirap sa paglapag ng mga helicopter sa bulubunduking lugar. Samantala, nakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa International Center for Integrated Mountain Development o ICIMOD upang magsagawa ng mabilisang siyentipikong pagsusuri sa tinatawag na mountain tsunami na nagdulot ng malawakang pinsala sa rehiyon. Ayon kay Villegas, isa sa mga hamon sa investigasyon ang pagkasira ng ilang monitoring facilities at data collection sites dahil sa lakas ng baha na maaaring makaapekto sa pangangalap ng mahalagang impormasyon tungkol sa insidente. Kasabay nito, tinalakay rin sa Hindu Kush Himalaya Second Parliamentary Meeting ang epekto ng climate change at ang lumalaking panganib mula sa pagdami ng mga glacial lakes sa rehiyon. Ayon sa mga eksperto, ang biglaang pag-apaw sa pagguho ng mga naturang lawa ay maaaring magdulot ng malawakang pagbaha at iba pang sakuna sa mga komunidad sa kabundukan. Tinitignan din ng mga scientists namin na parang kung gulf siya, so ito kasi yung pagkakaroon ng dam doon sa isang glacier. So parang dahil sa climate change, masyadong mainit ang panahon, natutunaw yung ibabaw ng glacier. Tapos habang natutunaw siya, umiinit yung tubig, lumalalim yung lake hanggang sa hindi na kayang i-hold nung ice, nung glacier mismo, yung buong tubig na yon, kaya siya nag-outburst, yun yung nagkakaroon ng flooding. Pero yung sabi ng mga scientists namin sa office, parang merong iba pang events na nag-trigger doon sa tsunami na yon. Kasi yung volume ng water is something na parang hindi siya ganun yung characteristic ng Gulf. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, labis na kaba, takot at pangamba ang nararamdaman ng mga lokal na residente, lalong-lalo na mga Pilipino sa Nepal sa nangyaring catastrophic flash flood. Mahigit 500 kasing foreigners mula sa 32 bansa ang kabilang sa mga hindi pa natatagpuan hanggang sa mga panahong ito. Hindi pa nakikita ng malinaw at eksakto ang sanhi ng sakuna. Ngunit sinabi ng mga opisyal doon sa Nepal na na-trigger umano ng pagguho ng lupa ay yung kaugnay sa isang pagkalusaw ng yelo at yan ay dyan sa nasabing rehiyon ng Himalayas na nagdulot naman ng biglaan at mapaminsalang pag-agos ng tubig. Patungo yan doon sa mga lugar sa ibaba ng ilog. Ipinakita ng mga satellite image na nakunan ng matinding pinsala dulot ng pagbaha sa kahabaan ng hangganan ng Nepal at Tibet. Ang mga lugar na dati ay may mga gusali at nawala yan sa isang iglap dahil naman sa rumaragas ang tubig. Sa ngayon ay umaabot ng mga kabombo sa umigit kumulang sa 400 ang nasawi at inaasang madaragdagan pa dahil sa mga hindi pa rin nare-recover dahil nabaon ang ilan sa mga labi sa mga putik at mahigit 1,000 ang nananatiling nawawala. Tulong-tulong naman ang mga residente sa pagkuha doon sa mga labi bilang bayanihan at upang makatulong sa mga otoridad. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Judy Pangani, isa sa mga kababayan natin na nasa Nepal, ibinahagi nito na sa kasagsagan ng rumaragasang tubig ay inuna nito na i-safety ang kanyang anak dahil medyo malapit lamang sa ilog ang kanilang lugar. Narito ang pagbabahagi ni Judy Pangani, Pinay mula dyan sa bansang Nepal. Siyempre po kami as residents dito sa Nepal, nagpanik din po kami kasi hindi namin akalain yung pangyayari na ganun ang mangyari that time. So alert po kami. Kasi malapit po kami dito rin sa river na malaki. So ang mga anak ko po, sinicure ko po from school, inuwi ko po ng maaga as usual rin po kami. Bahagian mga kabombo ng mapahayag ni Judy Pangani, ang Bombo International News Correspondent
na nakapanayam ng Star FM Bacolod. Sa dagdag pa nating mga balita, mga opisyal sa isang barangay doon sa Iloilo ay sabay-sabay na nagsipagbitiw. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Hindi pa man tiyak na matutuloy ang barangay and sangguniang kabataan election sa darating na Nobyembre ngayong taon, naging kontrobersyal na ang isang barangay sa lalawigan ng Iloilo. Ito'y matapos sabay-sabay na nagbitiw sa kanilang pwesto ang mga barangay officials at SK chairperson ng Barangay Linubayan sa bayan ng Tigbawan, Iloilo dahil umano sa pagkadismaya sa hindi maresolbang problema sa mabahong poultry farm sa kalapit na barangay Sipitan. Sa panayam ng Bombo Radio kay punong barangay Rene Tanyo, sinabi nitong mahigit isang taon na umanong inireklamo ng mga residente ng Linubayan ang masangsang na amoy mula sa poultry farm na sinasabing nakaaapekto sa kanilang lugar. Ayon kay Tanyo, matapos nilang idulog sa tanggapan ng alkalde ang problema, agad na nagsagawa ng inspeksyon ng sanitary inspector, Municipal Environment and Natural Resources Officer, Municipal Agricultural Officer at Business Permits and Licensing Officer. Gayunman, lumabas umano sa narrative report ng mga nagsagawa ng inspeksyon na minimal lamang ang amoy at dami ng langaw sa nasabing poultry farm. Hindi naman kumbinsido si Tanyo sa resulta ng inspeksyon dahil hindi na umano nila matiis ang mabahong amoy na umaabot sa kanilang barangay. Iginiit ni Tanyo ng kanilang pagbibiteo sa puwesto ay para ano pa maipakita ang kanilang pagkadismaya na matulungan silang resolbahin ang matagal na nilang problema. Nilinaw naman ng punong barangay na hindi niya hinikayat ang ibang kasamahan na magbitiw at personal na desisyon umano ng mga ito ang pag-resign. Epektibo sa darating na Setyembre 10, magiging bakante na ang posisyong iniwan ng mga barangay officials ng Barangay Linubayan. Dumipensa naman si Mayor Virgilio Teruel at sinabing kaagad niyang inaktuhan ang nasabing reklamo ng mga residente ng Barangay Linubayan. Ayon sa kanya, hindi sila nagpabaya kung saan kaagad silang nagsagawa ng inspection sa nasabing poultry farm. Dinagdag pa ng alkalde na naging pata sila sa kanilang isinagawang investigasyon. Nanawagan naman ang nasabing alkalde sa nasabing mga barangay officials na pag-isipan muli ang kanilang ginawang mass resignation dahil tiyak na maapektuhan ang mga residente ng barangay kapag walang nakaupong mga opisyal. Post ni Caprine sa Barangay Linubayan is a form of protest. Kung pwede, mag-reconsider sa mga desisyon na mag-mass resignation. We get the real situation. What's the real score? Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Yung 3G network na ginagamit dito sa ating bansa, yan daw ay tuluyan ng i-deactivate sa susunod na taon. Yung mga user ay pinapayuhan po na mag-upgrade. May balita ang Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang National Telecommunications Commission 6 sa publiko na hindi na makakatawag, makapagpadala at makatanggap ng mensahe o makaka-access sa internet ang mga 3G supported na mobile device at SIM card pagsapit ng 2027 matapos i-deactivate ng ahensya ang lahat ng 3G network sa Disyembre 31, 2021. Sa panayam ng Bombo Radio Rusk Attorney Dio Verheltan, NT sa Region 6 Legal Officer, sinabi niyang mawawala na ang cellular service ng mga lumang keypad phone at smartphone na gumagamit lamang ng 3G connectivity simula Enero 1, 2027 upang bigyan daan ng mas advanced na teknolohiya. Ayon kay Tan, ang pag-upgrade sa 4G at 5G network ay magbibigay sa mga user ng mga mabilis na mobile internet at mas maaasahang serbisyo sa tawag at text. Tiniyak din niya sa publiko na mayroon ng mga abot kayang keypad phone at smartphone sa compatible na 4G at 5G network na maaaring bilhin. Dagdag pa ng opisyal, maaaring humiling ang mga subscriber na palitan ang kanilang SIM card habang pinananatili ang kasalukuyang nilang mobile number sa kanilang network provider. Subscribers they need to experience as well communication na very quality na siya. So the upgrading into 4G and 5G phones will cater to that quality and services. Mula rito, si Impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country.
your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga Kastar Nation, ang batayan ng ating foreign exchange update ay mula sa pagsasara ng trading kanina at ang resumption ng trading dahil po ngayon ay Biyernes ay sa araw na ho ng Lunes, mga kabombo, sa ganap na ikasyam ng umaga. Naitala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito mga kabombo ng 62 pesos and 27 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 88 centavos. Singaporean dollar, 48 pesos and 62 centavos. Saudi Arabian rial, 16 pesos and 45 centavos. At ang euro ay 71 pesos and 99 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maring tunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lalawigan, narito ang ating mga susubaybayang himpilan dyan sa bahagi ng Visayas. Sa Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Doon naman sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala, sa bahagi naman ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon sa area ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago tayo magwakas, narito ang Orasio Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapanood at mapapakinggan naman ang susunod na Bombo Network News bukas, 7 ng umaga hanggang 8 ng umaga. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! May narito mga kabombo, 2 minutos na ito na nakalabay, ito na alas 7, ito na gabi. Mabay nga gabi, sinirangan na Visayas. Latest sa marabiliran nga na Metro Tacloban na duhaton matig pamarating bugos nga riyon, kundi inanabot itong puwara sa itong Bombo Radio Tacloban. Maupay nga gabi hayo nga tanan mga kabombo. Alagay mga kabombo, adi na ito mga kabombo itong petsa 3, petsa 28. Ano mga kabombo, ito na bulan, ito na Agosto, tuig 2026. Nga kundiin, ano mga kabombo, in 3 minutos na, ito na aton na nakalabay ng mga oras, ito na alas 7, ito na gabi. Kaninaw, mga kabombo, hindi na ada kabombo, mga kabombo, nga iyan na nga mga takda, ito na iyo liwata maupay nga kahimtangan, kaya baga madalumdumay, ano mga kabombo, nga ni syudad, ito na Tacloban.
Diba? Hindi na nakakakuhan kita ng mga kabombo, nakaka-experience yan na hindi na madalungdom nga kalangitan ito na syudad, ito na Tacloban. Kundi ano mga kabombo, as of now, adi kita mga kabombo at 29 degrees Celsius. Nga kundi na mga kabombo, ito natin precipitation, ada no ito na 20%. Ito natin humidity, ada 78%. Ganito natin naman hangin na mga kabombo, ada 8 km/h. Siya itong rason kung kay nga itong area, itong syudad, itong Tacloban, nahulog. Ganun mga kabombo, nga di ito na cloudy or madalumdom nga kalangitan. Diba? Hinaot mo ito mga kabombo, nga sa ring pamana magagdara ka mo itong iyong mga payong, mga jackets, or bisan, ano man ito nga mga kabombo, nga pwede niyo maging panangga ito na tubig uran. Diba? Just in case nga pag bumuhos inin nga uran ng mga kabombo, nga pag naka-form ano mga kabombo ito naton kuan nga dito naton kalangitan. Diba? So pangaghirot, pangagikmat kita nga tanan mga kabombo. Kaya isa rin pa man usala iton lawas, usala ito na kinabuhi. Makure, mga kabombo kung napapasagdan ta. Ito naton maupay nga buhaton nga dano mga kabombo, inhirutan ta, binaagyan mga kabombo. Ito na pagdadara, ito na mga butang, nga makakaghirot ito na ato ng mga kalugaring. Sigunda ng mga kabombo, ito na payong, jacket, bakal, or bisan ano pa man ito nga dano mga kabombo, nga pwede niyo maging panangga ito na tubig oran. Guti ay man lang ito, mga kabombo, nga space ito niya luwata makakaon, nga dito niyo mga bags. Kung kamuman, man lalakata nga dito niyo mga panimalay. So nga dito na ibang area ito na sa Pilipinas, mga kabombo, sugad pa nito na Pangasinan, La Union, Benguet, Bataan, Zambales, Tarlac, nga na Occidental Mindoro mga kabombo, na nakaka-experience hindi nga pagtaga-monsoon rains, durot, mga kabombo, ito na southwest monsoon. Sugad man mga kabombo, ito na areas, ito na Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, nga nitong Oriental Mindoro mga kabombo, nakaka-experience siya gihapon hinin puro-puro nga pag-uran. Diba? Durot lagi hapon din mga kabombo, ito na southwest monsoon. So posible niyan mga kabombo nga southwest monsoon or habagat mo, makagdurot hindi na pagbahang na pagpanpan hitong tuna, mahitungod mga kabombo, hiton uran, nga durot or dara, hinini nga southwest monsoon. Sugad man, mga kabombo, hiton areas, hiton Visayas, nga iba pang area, hiton Luzon area, nakaka-experience siya gyapon ng mga kabombo, hinini nga madalumdom nga kalangitan. Durot, lagi hapon nini mga kabombo, hiton na southwest monsoon. Samtang mga kabombo, itong area naman, itong Mindanao, nakaka-experience ng mga kabombo, hindi na madalumdom nga kalangitan, mahitungod ng mga kabombo, hindi na nga localized thunderstorm. So, posible lagi hapon niyan mga kabombo, bisan ko na localized thunderstorms lang yan, hindi na dire kita magtagya, kaya posible lagi hapon niya nga makagadurot, pag-abahang na pagpanpan itong tuna, mahitungod din mga kabombo, itong iyaliwat dara, nga uran, mga kabombo. So, kuha natin mga kabombo, ito natin liwat information, ito natin update. Hini nga pagtaga low pressure area. Nga, kundi mga kabombo, as of 5 p.m. yan na ang adlaw.
Inina nga low pressure area ginistimataran ng mga kabombo based ito na nga tanan nga mga abilable nga mga datos no ito na pag-asa inaaday niya mga kabombo 560 kilometer east northeast hiton Itbayat, Batanes. So again mga kabombo, dabayakan ko pa man kanina inina pangaghirot pangag-ikmat kita nga tanan na mga kabombo. Oras sa dato ng mga kabombo natin nagtan 9 minutos na ito na nakalabay. Ito na alas 7 ito na gabi. Kanina tagtan ng mga kabombo natin ka muna mamati ito na ato na taramdan nga zona libre. Nga kung kayo nito iyo makakaupod yan ang atak na bombo ninya magpili. Nga na para iton aton na mga laray uluhan yan na nga gabi ng mga kabombo iton aton na news iton aton na balitaan aadiyan ng mga kabombo kundi no ini na paggamit hina mga aliases hina mga bayani inaigina kumpara ni Senator Padilla paggamit ito na kontrobersyal nga mga ngaran ito na confidential funds recipients. Samtang mga kabombo, ito na ato naman na balita international inusag na Pilipino na iulat nga nawawara flash of floods dito man gud ng mga kabombo Nepal. Samtang halay nga balita ng mga kabombo ina pag-uugsod ito na BSKE ina dire makatwiran subayan mga kabombo iton usang SK official nga nahalay na nga balita ng mga kabombo in online games nga Gorbox block na nga niya nasod Pilipinas subay ito na DICT nga na Senator Erwin Tulfo na isang multahan ng mga kabombo nga ipapreso ito na mga responsable graphic violent content nga nahalain na liwatag nga balita ng mga kabombo sobra 450 nga mga pasyente itong leptospirosis naka-admit ng mga kabombo mga hospital ito na Department of Health NCR. Nga, ano mga kabombo ito na ito na balita lokal ina pag-sakop ito Eastern Visayas sa demographic sweet spot in a game changer for the region's economy. Nga na para mga kabombo ito na ito na katukiban hinina nga ato na mga balita. Kadiyunta, ano mga kabombo? Inini nga baga mapaso ano mga kabombo nga baga ginhiri nga dayan hastayan na diba nga di social media inini nga baga usapin no nga baga paggamit hiton aliases mga kabombo nga baga igin kumpara ini ano mga kabombo ni Senator Ruben Padilla ito mga kontrobersyal liwat nga ngaran nira Mary Grace Piatos pagong, pusa, ngit-ngit, nga iba pa. No? Kaya bagainin man gud nga mga ngaran ng mga kabombo, nahihidabi. Nga ditong issue, ito na confidential funds, mga siring pa man, di na itong ginhiring nga daya niya na, di na itong impeachment trial, itong vice presidente. Kaya di naman gudon mga kabombo nakalabay nga trial which is yan na lang si Mana no inya mga kabombo nga Wednesday na hinabo ininigin na kumpara inya mga kabombo ni Senator Ruben Padilla inini nga baga paggamit diba ito na mga ngaran nga mga aliases inini nga mga sangkot iton issue iton confidential funds diba kadiliwat hiton paggamit liwatan ng mga kabombo hiton mga bayani no hiton aton mga bayani kasaysayan hiton nasod hiton iraliwat paggamit hiton kuan hiton iraliwat mga aliases kaya tinuod man god diba nga mga aliases hiton aton mga bayani kay bisan nga na ng mga kabombo ininherabo ni Fasyo nga Jacinto
gumamit inin mga alias. So kay ano kuno nga diri pwede nga bagakitaon ha pareho nga lente. Ano mga kabombo inin nga mga nahihidabi nga mga personalidad ng mga kabombo hiton confidential funds. So may tungod din mga kabombo madagmit inin nga umani hinina batikos. Diba kay inin nga alias ng mga kabombo hiton mga bayani man ganoon mga kabombo. Let's just be clear. No, kay yes, gumamit iton mga aliases ito ng mga bayani. But then ano mga kabombo, gumamit iton mga aliases nira, di ba? Para, ano mga kabombo, proteharan ito na kilusan kontra kolonyal nga paniniktik. Di ba? Inin nga mga siring paman snitch, yan ang mga term iton Gen Z, siring paman mga kabombo. Kay, ini manggod mga kabombo, inusa nga taktika iton revolusyon. So dire ini manggod iton pagtatago hiton pondo. Gumamit dira hiton era mga alias mahitungod hiton baga taktik, no? Hiton revolusyon. Dire kay sige gamit kita hinin alias kay may danatig tatago, diba nga pondo hiton hiton nasod. Diba? Iton alias na di nga mga panahon, ano mga kabombo, in simbolo hiton sakripisyo. Itong pagkakaiba. Kaya yan iton alias yan ini nagiging simbolo hiton pagdududa. Kailangan naton gihapon ng mga kabombo nga maging sarang paman clear. No? Kailangan naton ng mga kabombo nga makuan kita. Matawag inin ada kita hiton transparency. Diba kay makuri kuan nala permanente na lay ni ng mga kabombo nga awaray. Diba? Kay kung ikukumpara man gud ng mga kabombo, iton bagan tila malayo na iton konteksto, diba? Hindi rin na bagan sa rin pa ba ng mga kabombo, okay, sige alias maleton gola, pwede iton gamiton. Diba? Diriton sugad. Ano mga kabombo? Kay again, diba? Ito nanhadi nga mga alias ingin gamit para itong simbolo, itong sakripisyo. Yan na iton mga alias nagiging simbolo hiton pagdududa. Kaya hindi man yun mga kabombo nga confidential funds in kwarta hiton mga tao. Kwarta hiton nasod. No nga bisan ano man doon nga pagtatago hiton mga ngaran or aliases hiton irestoryahon na mga kabombo nga nag-aabre hiton pamakian nga kung hino ba talaga itong tinuod nga may pananagutan hini. Diba itong alias, itong mga bayani in para liwat itong kalayaan. So sana clear kita itong nga tanan ano mga kabombo. Kay inin nga alias itong mga politiko, kung gagamiton habot nga itong issue itong pondo, inin nagiging mas karahiya itong accountability. Itong pagkakaiba itong nga da. Diba? Anhad to nga panahon na para itong mga national heroes nato ng mga kabombo kay baga. Yan, ang Lunes, diba? National heroes na. Timely. Pagod na ng mga kabombo, hindi nga pag-abre ni nga restoryahon, no? And sorry pa man, para itong kalayaan. Naggamit tira para itong kalayaan. Diri kay para igtago ito na mga igtarago. Para himuon nga maskara hiton accountability. Kaya sarang pamanan mga kabombo, diri nakakapagtapaka, di ba? Kung kay ano nga, nagkuanin niya, nagdurot niya, umani niya, hinin na mga batikos, hinin nga pahayag ni Senator Padilla. No? Kay sa halip no, nga maghatag hinin klaro, di ba itong mga Pilipino, nagdurot lugod din mas hilarom nga pagdududa. No kay hakasaysayan diri dapat himuon nga sangkalan para hiton mga sorry pa man yan nga nahihinabo nga mga kontrobersya hiton nasod. Hinin nga mga hinin nga mga korap nga aton mga leader hiton aton nasod.
no kay amo nga ni iton sa tingin niyo ano mga kabombo ito naton mga bayani malilipay hiranga unti-unti ginababaligya naton kung mga Pilipino iton aton nasod, diba nga amo iton era ginpakamatayan, diba nga ipagtanggol hayba nga kuan hayba liwat nga lahi para maging saan pa man matawag nga sariling aton, diba nga maggamayada kita independence, diba? So ini nga mga bayanan mga kabombo nagtatago hiton era mga ngaran para again hiton nasod. Iton mga politiko, kung magtatago man, dapat may igyakan, no? May igpaliwanag, may ig-explain kung para nga iton era paggamit, iton alias. No? Kaya for me, ano mga kabombo, diri masama iton paggamit, iton alias. Kung iniin may ada makatwiran nga rason. Pero kung naging gamitin ng mga kabombo iton politika, diba, ilabi na kung may da sari pa man upod nga mga issue iton kredibilidad, no nagiging mabugat ini iton simbolismo. Iton alias ng mga kabombo ini nagiging maskara. Ngan iton nga maskara hamata iton publiko pwede nga maging tanda, no, ito na pagtatago, no, kay amo nga ni nga gumamit niya iton alias para may igtago. Kay inin nga aliasan mga kabombo hindi rila saring pamangaran la, no, diri niya kay kuan la kangaran-ngaran la usa inin hiya nga tanda, no, tigaman hiton intensyon kay politika, iton intensyon tinuod nga ginsusukol hiton taong bayan. Diba? Amo iton dida, iton na pagkakaiba. Diba? Kay saring pa man dirhiya kuan, dirhiya garamiton hinin mga sugadla. Diba iton paggagamit iton kay confidential kasinin. So okay la gamit kitin alias para dirhi ni sabtan. Diba? Kay again, may ada mga alias iton mga bayani. Ngan leader hiton aton kasaysayan, hiton aton history. Kay Rizal, ano mga kabombe, yung Rizal, gumamit iya hiton iya alias nga di masalang. Diba? Andres Bonifacio, iya hi Agapito Bagumbayan, hi Emilio Jacinto, iya hi Pinkian, no, hi Marcelo H. Del Pilar, iya hi Plaridel, hi Kuan, hi Antonio Luna, hiya hi Tagailog. Hi Emilio Aguinaldo, hiya hi Magdalo. Which is inin man gud mga kabombo, hi Ninoy Aquino, naging gamit niya mga kabombo, inin hi Marshal Bonifacio. Nga, subay nga hiton Kuan, subay hiton senadoran mga kabombo, subay ka na Padilla, ini nga Kuan, paggamit ni Kuan, ni Ninoy Aquino, inin kano nga hiya pwede. Hiya dire, iton inin nga mga nahadawit iton confidential funds, kaya no dire. Waray iso, iton pagkakamayada iton alias, saring paman. Pero, ano mga kabombo, iton pakiana talaga hinihira, di ba? Inin ba nga mga leader, iton aton nasod, iniba nga mga bayani iton aton nasod, nagtago ba ininhira hiton era mga alias para makakuha hiton confidential funds? An baton? Waray. Gingamit ba nira iton era mga alias para pumirma hiton acknowledgement receipts hiton pondo hiton kuan hiton nasod? Waray. Diba? Inin nga mga bayani, gumamit ba hiton mga alias samtang nakikipaglaban para hiton nasod? Diba? Oo. Amo iton dida iton kuan. Iton tuod, no, ng mga kabombo kay para hiton ikakaupay hiton nasod, para hiton revolusyon, no, para iwasan inin nga mga snitch, inin nga mga whistleblower, inin nga mga saan pa man paniniktik, ano mga kabombo iton kalaban. Diri ni para matago iton pananagutan. Asa iton dida
iton pagkakaiba. So hinaot unta inin ni Senator Robin Padilla no, inin hinaot unta, 'di ba? Inin somewhat maliwanagan gihapon, 'di ba? Hindi naman ko na makabombohan na nakalabay nga hearing no, iton impeachment trial ni VP Sara. Inbaga nagkasagutan gihapon ni Hera, nagkabatunay ni Hera Senator Padilla nga ni Attorney Divina Gracia kasumpay hiton na paggamit hiton alias. Okay, haya pa makianan makabombo in banggit man god. No gin mention ni Padilla iton mga aliases nga gingamit hiton ng mga bayani hiton katipunan. No gin kuanin niya, kumpara niya nga baga paggamit hiton alias hiton ng mga miyembro hiton New People's Army. No nga subayayin importante agud nga mapanatili mga kabombo iton confidential iton iraliwata pagkakakilanlan nga nagios habot nga hiton armado nga tunggalian. So din ginkuan hiya mga kabombo, ginbaton hiya ni Attorney Divina Gracia nga diri dapat himuon nga issue iton paggamit hin alias. No kay diri inin mga kabombo pangunahon nga irestoryahon hiton impeachment court yana nga mga takda. Yana nga mga panahon di dahiton trial. No nga sareng pa man ni Padilla, indire kuno kun diin nagintagan hinian mga kabombo nga importante nga paghingadayan hiton paggamit hiton mga alias mahitungod nga kaparte ini hiton na pagkakakilanlan nga napagpapanatili hiton confidentiality. No nga sareng pamanan nga kabombo para haaton, 'di ba? Iton paggamit yakanta pa man nga ni kanina inin nga paggamit hinin mga aliases simbolo man gud hiya hanhadto nga panahon, simbolo hiya hiton sakripisyo. Dire simbolo hiton pagdududa, hiton pagtatago, hiton pondo, hiton na pagiging maskara, hiton accountability. Diba? Sana la, diba? Pati kamo, mga kabombo, malinawagan gihapon. Diba? Kay makuri na, baga permanente na kita, dire kita pangangag kinuan, dire kita manunungog hiton mga balita, dire kita mangangag-search mga kabombo nga hiton Google sa paman. Diba? Kay importante gihapon nga magkamayada kita hinin knowledge. No? Nga sarang pamandir kita ito nagpapakamaaram-maaram. Diba? Aton la, mga kabombo, ito maging transparent kita. Diba? Ito kung may da kita nasasabtan, diba? Igyakan naton. Parang hapon, dire kita baga makagdurot, hinin sarang pamanan mga kabombo, kuan hiton mga tao, bagat nalilipat. Diba? So ayun na mga kabombo, yan ang mga tagtan mga kabombo, iton aton talaga iton pakiana nga da. Diba? Above all else, iton aton pakiana nga da. Diba? Nagtago ba ininhira nga mga bayani naton hinin halikon iton era mga alias, nagtago ba hirahiton para la makakarawat hinin confidential funds. Gingamit by ninira nga era mga alias para pumirma hiton acknowledgement receipts hiton pondo hiton nasod. Diba? Iton kuan, iton baga dako iton pagkakaiba. Diba? So oras sa dato ng makabomit may 28 minutos na ito na nakalabay ito na alas 7 ito na gabi. So stand by mga kabombo, babalikan ato na taramdan Zona Libre. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason.
Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang klika aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak na binatikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes ngan sore throat. An virus ing gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C ngan B ngan worst impacts. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kun adlaw na ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights nga diri na ginkikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita parte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So gariton Facebook, Instagram, X,
TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radyo Tacloban. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parunga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero lain ni kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang live videos, mag-post and photos ng status. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban ha pagkonsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding in nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan in nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batas sanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon. Makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon. Isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos. Igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istoryahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Oras na natin ng mga kabomboy, may nagta-38 minutos na ito na nakalabay. Ito na alas 7, ito na gabi. Nga nga mga tagtan mga kabomboy, ini na kadi yung talwatanin mga kabomboy, ini nga ito na balita lang yaw
nga kundi na mga kabombo inin nga nahinabo no nga flash floods no nga to hamay Nepal nga area. Kay pag may ada man god mga kabombo usang Pilipino ito na bag nahipatik nga nawawara mahuman nga tumama inin nga flash flood ngadto ha Nepal. Nga na subayan mga kabombo hiton hiton na Nepal Tourism Board nga inin nga usang Filipino mga kabombo inin usang doktor no nga usa inin hiya ha upod inin nga sa 644 katawo no nga naiulat nga nawawara mahitungod hiton flash flood. So habang yan mga kabombo kay pag saring paman nagpapatuloy lagi hapon ito na rescue operations no nga may ada hinin labi na hinin no nga may ada nawawara nga Pilipino ngadto ha Nepal. In baga kumustahon ta ano mga kabombo ito nagkahintangan ngadto hiton aton mga kababayan okay sarang paman diri harong mamay no iton pagkaka-experience hinin sugad hinin nga tawagin niya mga kabombo sugad hinin nga panhinabo hinin diri ka aada mismo hiton iyo liwatan nasod nga ginauukyan tindikangan. Ano mga kabombo? So as of now, mga kabombo, ininadi man gud mga kabombo aton linya. Ito naton Bombo International News Correspondent tikang Kathmandu, Nepal. Nga originally mga kabombo from San Jose, Tacloban City. So ini man gud mga kabombo, ito naton Bombo International News Correspondent Ma'am Marivic Alonzo Gurong. Ma'am, good evening. Maupay nga gabi yan na mga takna nga diha Pilipinas nga sarang pamanan ma'am in hinauton ay ninada kay to na maupay nga kaimtangan yan nga mga takna. Maupay nga gabi aton nga tanan mga Tacloban nga na aton radyo Bombo Tacloban maupay nga gabi ayo nga tanan. Yes, ma'am. Ma'am, nasan po kayo nung mangyari yung mudslide or flash flood, no? At ano po yung mga nabalitaan nyo dyan sa area ninyo nung mangyari yon? Actually, ma'am, nandito lang po ako sa Kathmandu at malayo po ako sa pinangyarihan doon sa Rasua at saka sa Trisoli po. Malayo po ako doon na 2 hours po yung layo po mula Kathmandu papunta ng Trisoli po. Pero yung Trisoli po ay dinadaanan po yan namin pag pumupunta po ako sa aking mother-in-law pag bumibisita po kami doon sa kanila. Doon po yung daanan namin. Ma'am, kumusta po ngayon iyong kahintangan ninyo po? Ano po yung kalagayan niyo diyan? Sa awa ng Diyos, dahil nandito kami sa Kathmandu, mabuti naman po yung mga kalagayan namin at sa kalagayan ko mabuti naman po. Ma'am, gaano po kabilis yung nangyaring insidente? May warning po ba kayong natanggap dyan sa Nepal area, dyan sa may Kathmandu? Meron po bang natanggap bago pa man yung nangyari? So far, wala naman kasi wala naman kaming natatanggap o naririnig na news kasi palagi naman kaming nag-check ng internet o nagnonood ng Nepali TV, yung news nila na television. Wala naman pong sinasabi na itong Tibet may lindol dito nga magraraga sa itong ice dito so magaruhanda ka mo waray man siringhera. So biglaan la itong pagragasa itong tubig tipakadi China nga ni Rasua at tipakadi na hadading Trisoli River po. Ma'am, gaano po kalala yung naging pinsala sa lugar po
Tresuli po, nung Tresuli po. Ano po, gaano po kalala yung naging pinsala based po sa inyong napapanood po diyan ngayon? Sobra-sobra po dahil nakaperwisyo po sa mga bahay, mga tindahan, mga tao, sobrang perwisyo po. Nakaano ba sila na yung pagragasa ng tubig ba na hindi mo yun sukat akalain na ganun yung mangyayari, no? Na bigla na lang kahit tumakbo na lang yung mga tao, hinahabol na ng tubig. So, yung ibang tao ay umaakyat na papunta ng bundok, ano lang yung ano nila buhay ba, ma-safe lang. Yung iba naman, parang hindi pa naniniwala, so tinitingnan lang nila yung tubig kung saan darating, hindi na nila alam na umaakyat na pala. Biro mo yung mga bahay nila doon sa Trisoli is hanggang 5th floor yun, 4th floor, pero inano talaga ng tubig, dinaanan, inagos talaga. So pati tao na nasa taas na, dinala na rin. Ma'am, as of now po, ano po yung mga nababalitaan nyo dyan na mga balita? Meron po bang sapat na pagkain po yung mga nakaligtas, tubig, at meron na po bang mga matutuluyan yung mga survivors? Yung iba naman po ay wala pa raw natutuluyan, naghihingi sila ng tulong sa government dahil hindi pa pumupunta doon. At saka yung mga military at saka pulis, yung pinangyarihan na yun doon sa Trisoli ay hindi po sila pwede makapasok doon sa pinangyarihan na lugar dahil para sa safety po ng mga tao doon. Ma'am, yung sitwasyon po ng mga kalsada at mga pangunahing daan ngayon, kumusta po? Yun, yung sa amin naman dito, normal lang po. Yung papunta doon ng Trisoli River, papunta ng Trisoli, Dading, yun po yung mahirap dahil hindi pa po makadaan ng yung mga sasakyan dahil po sa putik. Yun po kaya hindi pa po pwede madaanan doon at hindi pa po pwede magbiyahe papunta doon. Ma'am, in terms of communication po, kumusta po yung internet sa area, kuryente, nagkaroon po ba ng malawakang blackout, transportasyon po? Opo, doon sa lugar na yon, katulad na lang, example po doon sa lugar ng biyenan ko, wala po silang ilaw dahil nga doon sa hydropower, natabunan na rin. So, wala po silang ilaw at saka wala pong internet. Kaya yun din ang mahirap makipag-communicate sa kanila doon dahil wala pang ilaw. Ma'am, kumusta po yung kalagayan niyo po diyan? May balita na po ba kayo doon sa biyenan niyo? Kasi sabi niyo po is dinadaanan niyo itong Tresoli papunta sa bahay ng biyenan ninyo. Kumusta po? Nakapunta na po ba kayo? Nakakumusta na po ba kayo doon? Wala pa po kasi nga walang ilaw, so wala kaming komunikasyon sa sa telephone. Wala po kaming komunikasyon at saka yung sa yung pagbisita sa Trisoli ay pinagbabawal po. So hindi pa po kami makapunta doon. Bawal po kasi malayo at saka pinagbabawalan ng army. So wala pang nakakapunta doon sa lugar na yun sa malapit sa river, wala pa po. Ma'am, may Kasi balita po ba? putik. Ma'am, may balita po ba kayo dito sa isang kababayan natin na nawawala diyan sa nung nangyari itong mudslide, flash flood? Wala po akong balita. Kaninang umaga lang, yun may nagsabi na may nawawalang from the Philippines. Yun lang po yung sabi. Pero sabi ko, sino ba yung kababayan natin, babae ba o lalaki? Tapos inilagay na ng sa news na Pilipino pala yung nawawala, doktor pa po. Sumama po siya sa mga Nepali sa mga Nepali na nagpunta sa border. Ma'am, Sa Kailas Philippine Embassy sa po ba? Kailas Yatrator pumunta sila.
Ma'am, meron po bang ano po yung balita ng Philippine Embassy diyan? Nakikipag-ugnayan na po ba yung Philippine Embassy sa mga, kababayan natin diyan, sa, mga pamilya natin dito sa Pilipinas naman? Sa awa ng Diyos wala pa naman. Hindi naman sila wala pa namang news na o ano, kumusta na ang mga Pilipina diyan? Kumusta na ang mga Pilipino, mga kababayan? Wala naman po. Wala pa naman po akong naririnig na tumawag yung Philippine Embassy sa Philippine Consulate. Dapat sila tumawag doon sa consulate. 'Di ba ma'am, dapat silang tumawag yung Philippine Embassy sa India, dapat tumawag sila doon sa Philippine Consulate natin. Kung ano nang nangyayari sa mga Pilipino, total mayroon naman sila doon mga phone number ng mga Pilipina dito sa Nepal. Sa ngayon ma'am, may banta po ba ng panibagong landslide o pagbaha na, nangyayari or diyaan sa may, Tresuli? Yun po yung may balita na po na gano'n na mag-ingat na daw. Kaya nga yung mga tao hindi na muna pinapabalik sa kanilang mga bahay-bahay doon sa mga pinangyarihan sa Trisoli at saka sa ibang lugar dahil nga sa may balita ng China na mayroon pa raw darating. So hindi rin natin alam yun kung anong araw darating, bukas, makalawa, umaga, hapon, gabi. Yun po ay dapat lang po tayong mag-ingat, no? Mag-ingat. Kaya ganun po. Sa ngayon ma'am, ano po yung pinakamahirap na bahagi ng karanasan ninyo diyaan mula nung, mangyari ito? Yun, yung ano, yung earthquake nung 2015, yun lang po at saka itong ano, itong nung August 26 yung flash flood, yun lang po yung naranasan ko na ano dito sa Nepal. Umuulan, yun tag-ulan naman, normal lang naman yung tag-ulan. Ma'am, baka po meron kayong gustong sabihin 'no, para sa ating Philippine Embassy diyaan, Philippine government. Ano po yung inaasahan ninyong tulong mula sa gobyerno ng Pilipinas? Sa akin naman sana yung ating, government ng Philippines, yung embahada natin sa Pilipinas o dito sa India, kahit naman, walang nangyari na namatay na mga Pilipina o whatever man, dapat lang sila mangumusta kung ano na ang nangyayari sa Nepal, sa mga Pilipino, may nahagip ba na gano'n sa baha. Mangumusta ba sila at sana tumulong din yung ating, Philippine, government dito sa Nepal. Hindi po kahit tumulong sa atin na mga Pilipina kundi sa mga, tao ng Nepali na nakaranas na ano, nawalan ng bahay, yung iba magpadala ng ano, kung gusto nila makipag-communicate sa government ng, Nepali, magbigay sila ng tulong, gano'n po. Yun lang po yung aking, masasabi sa atin, Philippine government na kahit hindi na po kami na mga Pilipina ay, Philippine, ano po, residents, ay dahil residents na po kami ng Nepal, dapat din po tumulong din sila kung anong mangyayari sa mga Pilipina dito sa Nepal dahil dugo pa rin po tayo ng mga, Pinoy. Yun po ang dapat kong sabihin at ibig kong sabihin gano'n po na dapat ang ating, Philippine, government ay tumulong pa rin sa ating mga, ah, Filipino people ba. Ma'am, as of now po, ilan po yung data ngayon diyaan ng mga nawawala, mga nasugatan, yung, mga namatay po, ilan po? Meron na po ba kayong natanggap na balita diyaan kung ilan po yung mga naging casualty ng flood? Sa ngayon po wala pa po nung isang araw pa 'yun, may nawawala pa na mga 400 gano'n yung mga nakita. Mga kaunti pa lang po naman yung mga nakitang namatay, mga 70 o 100 gano'n po. Kaunti pa lang naman. Okay, sige ma'am. Ma'am, baka meron po kayong gustong sabihin sa mga kapamilya niyo po diyan sa, dito po, dito sa San Jose 'no, ma'am? Go ahead po.
ibibigay ko po sa inyo yung time po. Kaakon mga kabuktuan na San Jose, mga patod, umangkon, wag po kayo mag-alala, ay safety po kami dito sa Nepal at saka sa ating ibang mga kababayan, safety po at saka mag-ingat po kayo lahat at keep connecting po dahil mayroon po naman po kaming wifi or internet, mag-connect lang po tayo sa ating mga kababayan. At saka sa Radio Bumbo Tacloban, maraming salamat po na na-interview niyo ako. At saka sa mga tao dyan sa Tacloban, maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat. God bless po. Yes, thank you ma'am. Thank you ma'am Marivic Alonzo Gorong. Ito ay natin liwatan o BINC. Ito nato na Bombo International News Correspondent. Tikang ito ay Kathmandu, Nepal. Damang salamat na mga kabombo. Ito nato na Bombo International News Correspondent nga hi Ma'am Marivic Alonzo Gorong. No, para ito na iyaliwata latest no nga information nga ginataga aton ngadto ano mga kabombo hamay Nepal area. Ngadto hamay kun ano ito na mga latest no ito nahihinabo ngadto hamay Tresuli ano mga kabombo kundi nahinabo ini nga flash floods dire ni tubig ano mga kabombo ito igin nabuhos hini nga baha kundi patigyapon na mga kabombo ito lusak ano putik no mudslide ito ito naging sarang paman ito usaha mga naging naging kausa ano. So, ayun na nga mga kabombo ini subay ito Nepal Tourism Board nga ini nga usa nga Pilipino inupo din mga kabombo 644 katawo nga naiulat nai-report nga nawawala mahitungod hito na nahinabo nga flash flood no nga na magugunitan mga kabobo nga nagkamay-ada hinin flash flood may Buti Koshi nga na Trishuli River Harasua no nga kundiin mga kabombo in mga banda ni Magudan ng mga kabombo hiton alas 8:30 didahan Agosto 26 ito na baga nahinabugi hapon. So nasabi nga insidente ng mga kabombo may ada sobra 300 katawo iton liwata baga na awat iton kinabuhi. So hapag kaya mga kabombo nagpadara nagyapon ng mga kabombo ito na pera nga mga nasod hiton iralo at mga rescue teams no agud nga mas mapadagmit nga mabilngan ano mga kabombo inin nga mga naiulat nga mga nawawara no tungod ito na nahinabo nga flash flood. So ini man gud mga kabombo nga Pilipino no nga aton kababayan nga nawawara didto usahiya nga physician no ininhi Juan Carlos Manalo ito na iya ngaran nga kundiin upo din niya mga kabombo hiton usang Kailash Sarovar Yatra Pilgrim Group didano mga kabombo hanan nahinabo ini nga incident. Subay mga kabombo hiton iya bugto nga hi Shara Manalo inurhi nga na kontak ininira hi Juan Carlos hiton iya pamilya didahan alauna 21 hiton kulop Philippine time no didahan Agosto 25 which is an Martes ug sa paman nga umigo inin nga baha na urhi niya mga kabombo nga balita hiton iya pamilya adto inihiya hiton immigration office hamay gerong bahagi no hiton Tibet iton iya grupo. So gin malatumad gapon ng mga kabombo ito na DFA hiton na Department of Foreign Affairs nga nakikipag-ugnayan na iton Philippine Embassy ha New Delhi nga na honorary consulate no hamay Kathmandu mga otoridad liwat gihapon iton Nepal agud nga makumpirma ito na kamutangan hinin nga nawawara nga Pilipino. So makarimadima ano mga kabombo ito nahinabo nga ito hamay Nepal diba kundiin inin dako nga area ito na naging apektado. Diba?
Okay, usaman good. No, waray linog, again na hinabo. Again, mga kabombo, waray linog, na hinabo ang to hamay Nepal. No? Kung kay ano nga, nakuan ini. Kung kay ano nga, saring paman inin, naging sugad ini, iton kabutangan. No, waray. But then, ano mga kabombo, ito naging kausa hini, kung kay ano nga, nagdurot ini hinin na sugad nga kabutangan, 'di ba? O ito niyo nakikita ito naton kuan ito naton tawag ini ito naton monitor, no, inin massive nga pagbaha nga mudslide ito niyo makikita. 'Di ba? Haros makalbungan iton area pati iton kuan, pati iton mga panimalay, mga tulay na kuan naguba, 'di ba? Mahitungod man ko din na makabombo iton impact han pag kakuan hiton baga katigbaki ano mga kabombo hiton usa nga glacier ngadto hamay ngadto hiton area. So actually ito naging impact niya nga amo nito ito naging kabutangan, but as of now ano mga kabombo subay ito naton mga pagkita iton mga news in padayon lagi hapon ini nga giniimbestigaran kung ano ba talaga ito na naging hinungdan hinin nga kuan hinin nga mga panhinabo. So oras sa dato ng mga kabombo in punto alas 8 na kita ito nagabi yan na ang mga takna. So start mo mga kabombo mabalik na ato na taramdan Zona Libre. Kita susunod na. Kuryente tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakpapaso itong gadget nga nakakagarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hitong pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi inakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini.
Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan ni malayo kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon nga instant na ang pag-shopping online, Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantehan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw nagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyasa. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid tahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga nudrungana ang mga karadtuana.
magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, magkakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agod nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ang mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi inso. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan ha panimalay, paro nga ang suga nga na appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan-share sugad gihapon ang imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litrato. Zona Libre! Oras na natin ng mga kabomboy, may dita 12 minutos na ito na nakakalabay, ito na alas 8, ito na gabi. Yan nga tagta ng mga kabomboy, hindi na kadiyon taliwat na, hindi na nga ato na restoryahon, no? May pag-isumpay, hindi na nga online games, ano mga kabombo, nga Gorabox, nga kundi na mga kabombo, di rin na ma-access ito na nasod, ini na nga online game, nga Gorabox, no? Mahuman nga mabigo ininhira, no? Nga tugunan iton developer ini na nga mga hulga, no? Hingil ito na
malain nga epekto hinin nga dihiton mga kabatanunan. Kay subay man gud mga kabombo kan DICT Secretary Henry Aguda nakipag-ugnayan ni Hera. Hiton iratanggapan no nga diton developer hini nga mulay no nga gintagan ini hini na due process. But then mga kabombo waray ini tugon ni hiton nga Gorbax no hiton na developer hini nga Gorbax nga kundi naghatag gyapon iton DICT no hini na notice ngan ebidensya nga nakakasama inin nga platform nga dito na mga kabatanunan nga naaro gihapon na mga kabombo kung ano ba iton plano agud nga maiwasan inin nga malain nga epekto hinin nga mulay nga din mga kabombo hiton na mga kabatanunan. Kay di naman gud mga kabombo han Hunyo pansamantala nga ginban hinin Cybercrime Investigation and Coordinating Center ini nga mulay nga Gorbax. Mahuman man gud niya mga kabombo nga mahidabi nito iyang ngaran no nga dito usa nga shooting incident which is andinhi San Jose no nga hamaw nga insidente dida manggod na mga kabombo tulo iton namatay naawat iton kinabuhi nga baga 20 iton na samaran no nga baga ginihingitan mga kabombo nga usa iton Gorbax no hiton kuan hiton naginarason kung kaya no nga naging violent inin nga mga student inin nga student. Okay, sa rin pa man mga kabombo, kung makikita niyo nga dito aton monitor, no, inin sugad-sugad iton ira naging kuan hini, iton ira naging action, no, ang mga estudyante. So, di na gihapon kasi iton mga kabombo, may ida kasi hiningan bagat shotbox, nga kundi hindi danan hinabo iton grooming, di ba, para magkamay-ada ka hinin reward, no, kailangan nimo makumpleto ton imo mission. Diba nga asya itong bagat ginihingita mga kabombohan nahinabo liwat din hinga shooting incident nga aton nasod. Diba nga kung diin mga kabombo sumay pangani ka na kuan ka na Senator Erwin Tulfo pati gihapon no ini nga mga responsable ito na graphic violent content pwede gihapon nga multahan no usaman gud nga balod nun nga tatapos sa pagkailan ni Senator Erwin Tulfo baga naglalayon ininingan mga kabombo may panuyuan hinin nga magpataw hinin milyon-milyon nga multa mga posible nga mga opisyal hiton social media platforms gihapon nga padayon nga pumapalya hiton pagpapatuma ng mga kabombo hiton iraliwat kalugaringon nga community standards kontra hiton mga graphic nga na marahas nga nilalaman hinin nga video. Diba kay sarang pa man ng mga kabombo ini na makure kon iton kuan iton mga kabatanunan makakasubad hindi makakasubad mga kabombo hinin nga mga violent no nga mga panhitabo ito nera makikita social media the boarding nga ito na mga simple nga mulay kaya subay kan Tulfo ng mga kabombo dapat adha milyon isiton kuan inin multa which is true diba may tuon nga kung mga dag ko nga kumpanya ng mga kabombo iton sangkot okay la tayo ra diba kay pwede ini nga kwarta inin nga milyon-milyon nga magiging multa makakakuanin hiranga. Well, ayaw na kita ini pagpadayon, hindi nga pag-produce, hinin nga mga graphics nga kuan magiging ini nga makuan hiya violent sobra hiya ka violent ka hiton iya content no kay makakuruan iton nahihinabo ito nato ng mga kabatanunan nga niha aton nasod. Okay, sarang pamanhiton kuan, sarang pamanhiton senador, inin nga balaod nun, agud nga supilin iton kuan, iton mga ini nga mga violent, no? Ini nga
hatag hinin diri maupay nga kahimtangan nga dito ng mga bata. Diri mga kabombo, a good nga mawaraan hinin freedom of expression or freedom of information ito ng mga katawhan. No, iton panuyuan hinian mga kabombo, agud proteharan iton dignidad nga na privacy iton mga biktima. Kanira mga pamilya nga na iba pa nga mga sangkot tikang hinin nga mararahas nga mga graphic, no, inin nga mga pictures, inin nga mga videos. Kaya pagkaya mga kabombo naninilikado iton aton mga kabatanunan when it comes to social media, di ba? Kay madali magudira ng mga kabombo nga tumuod, di ba? Kung kay okay man lang nga dahiton okay man lang ito nira nakikita, okay lagi hapon, ito nira naiisip, di ba? Pero diri nira mga kabombo na nakikita nga, diri ngayon ini pwede, di ba? Diri ngayon inihiya maupay nga susbaranan, kay malain ngayon inihiya, di ba? So, ang importante niya lang mga kabombo, again, para hiton aton mga kabatanunan. Ngayon, so may pangan hiton aton mga hiton aton ginhinga dayon mga nakalabay nga adlaw, no, hindi amo lagi hapon kung bisan ano pa man iton igigin igigin pan yakan mga kabombo hiton gobyerno ginbubuhat hiton gobyerno nga pagpa-implementa hini nga mga balawd noon kun dida mismo hiton panimalay, diba? Diri gin aatimaran, no, diri gin tatagan hinin atensyon iton kabatanunan amo lagi hapon, diba? So ini nga pagban ng mga kabombo hiton online games may dinapagyan solusyon nga ba talaga inihiya? Well, mga kabombo inin pabor iton Malacañang hinin posibilidad nga bawal iton perang mga online gaming platforms nga niya nasod. May tungod itong sunod-sunod nga insidente iton karasan ha mga eskwelahan, no, nga na mga padayon nga paglaga niya hinin nga fake news. So ini man gud mga kabombo nakikita iton gobyerno nga sobra nga pagkaumaling iton online games nagdudurot iton agresyon, which is pati man yung gihapon kita makaka-testify hini nga nakakakuha nini. Well, kuan ka, addict ka na hiton, sorry for the term, but then mga kabombo, once nga nahuhumaling ka na mga kabombo, hini nga online game, diba hindi na nagtitikang iton aggression. So, nakukuan hiya, na hihiwalay hiya, diba, realidad. Minsan, nagiging kuwampain hiya, nagiging dalan, tikadto hiton karahasan. No, nga kumbaga usahiyan mga kabombo nga nakakaapekto hito na pananaw hito na kabatanunan. So subay hiton palasyo importante, no, nga proteharan iton iton mamamayan hiton gobyerno. Diba kay kontinuo din mga kabombo nga mayada kaugnayan iton online platforms nga nakarahasan hini nga mga insidente pwede, diba, mabawasan itong insidente kung igbaban inin nga mga online platforms, diba, inin nga mga mulay, diba? So iton pagtanggalan ng mga kabombo hinin pangunahon nga daluyan iton sayop nga impormasyon pwede maghatag hinin mas malinis nga espasyo iton diskurso iton publiko. So pwede gyapon niya mga kabombo nga makaaghat hiton kabatanunan nga atimanunera or bumalik hera ng mga kabombo hiton era produktibo nga hirimuon. So lain nga bahin ng mga kabombo. Social media diri mga kabombo halarangan hiton laro man gud hiton mulay or chismis, diba? Kundi importante gihapon itong plataporma hinin malayong pagpapahayag, no? So damo nga mga negosyo nga maliliit na negosyante iton naa sa mga kabomba Facebook como pangunahon nga marketing tool. So hayon na panahon itong teknolohiya
ito na pag puputol hingingan here, pag kukuha nito access ng mga kabombo, pwede magdurot in mas malaking agwat, no, iton kaalaman. So iton pag-ana nga da, sapat ba? Hindi nga pagban kumo solusyon, no, o mas makakaupay nala nga mas higpitan iton regulasyon kaysa naman iton tuluyan nga pagbabawal, no? Kaya iton panganib man yun ng mga kabombo, iton karasan in amo na ini. Iton sayop nga impormasyon, diba? Pero iton pagkukuhan man yun ng mga kabombo, kailangan naton gapon hunahunaon, diba? Ito naton mga kapatanunan, makuan hera, masunod hera haaton kun kita mismo gihapon nga era nakikita nga dito na era mga panimalay, diba? Inin nagbubuhat. Diba? Inin sa rin paman iiwasan gihapon. Diba? So para itong mga kaganak kada, diba? Ayaw niyo. Diba? Pag kuan na itong iyo mga anak. Ayaw niyo sa rin paman konsentiha. Diba? Kay kung tutuuson, itong issue hindi rin teknolohiya mismo, kundi responsable nga paggamit na hini. Itong responsibilidad itong mga kaganak. So itong kuan niya na, itong challenge na itong gobyerno kung patiunan hunera nga babalansihon iton proteksyon iton kabataan ngan publiko. Samtang papanatili ang makabombo iton karapatan liwat iton malay pagpapahayag. So yon. Oras sa dato ng makabombo. Inabay na ng makabombo 25 minutos na. Ito na nakalabay. Ito na alas 8. Ito na gabi. So start mga makabombo mabalik na ato na taramdan Zona Libre. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure iton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinomdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings
ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pagisumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada ng mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii ko ng source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peking nga mga impormasyon. Kita ako na nagsurat inusang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagi han pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, igan plug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurotin trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagaraghin kuryente. Ini nga pahinumdom induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto.
Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop ng impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na, #end the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest kan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kunig babaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapan ni malay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sa Zona Libre! Oras na natin ng makabombin, may 35 minutos na. Ito na nakalabay, ito na alas 8, ito na gabi. Ganyan nga tag na ng makabombin, in kadiyon talot anay, ito na aton announcement. Ug sa kita ng makabombo, nga magpadayon, ito na aton na balitaan. May tungod man gano'n ng makabombo, nga magpapadayon ito ni Muswarte, kay nagpapadayon gihapon. Ito na aton pa promo nga swerte sa Palengke 2026. Balde pa rin pa premyo, may cash pa. Kung di na makapawin, maabutan 9 million pesos total prizes nationwide. Ito na naghuhulat nga mga papremyo para haiyo. Yes, mga kabombo, 9 million pesos total prizes nationwide. Yunukot-yukot kakasiyahan nga na gift packs. Ito iyong madadaugan. Haton weekly prizes. Ngayon, syempre mga kabombo, mas dako nga cash prizes. Ato naman grand draw, hininga ato na pa-promo. So, adi naman kabombo, ito mga pamaagi para kamo ini na makadaog. So, napakasimula mga kabombo iton iyo bubuhato na para makabulig nga na makadaog hiton ato na pa-promo. Igbutang lasunod iton white envelope iton iyo proof of purchase or sponsors product na mga kabombo nga lakip ha ato na pa-promo. Igsurata lo iton white envelope, iton imo ngaran, edad, address, contact number, pirma, wika number, ngaran iton imo proof of purchase nga ginagamit. Igsurat gyapon ng makabombo ana promo title ngan ig-address sa Bombo Radio Tacloban. So may nagyapon kita mga special prizes ng makabombo nga kundiin mabunot kita inusa nga winner nga makakadaog iton aton limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM to FM radio set nga diri niya makapombo fixed dial hausa lang nga istasyon, diba? May din niya LED light, rechargeable nga na pwede nga dadon bisan nga ngan with 500 pesos pa inihiya. So hain ka pa man mga kabombo. So aton grand prize ang ato na first prize mga kabombo makakadaog ito na 25,000 pesos. Sa ato naman second prize 15,000 pesos. Nga na nato naman third prize makakadaog 10,000 pesos.
And syempre, ito na tumataginting nga 1 million pesos na aton grand prize. So yes, mga kapopo, amo adto ito niyo pwede nga madawgan ito na aton grand draw, hindi nga aton pa-promo nga swerte sa Palengke 2026. Ayan na mga kapopo, inagkadiyo naman naton ito na aton mga proof of purchase nga pwede niyo paliton nga naggamiton nga entry para makabuligan nga na makadaog hiton ato na pa-promo. So siyahan niyo mga kapopo, iton efficacent oil extra strength, usa ka copper label in 80 size. Iton efficacent oil extra strength pwede na niyo nga maging entry. So efficacent oil, your everyday ginhawa para sa pananakita ng katawan. Pwede gihapon mga kapopo iton San Miguel Pale Pilsen nga kundin usa ka crown of San Miguel Pale Pilsen 320 ml or 1 crown of San Miguel Pale Pilsen Grande pwede na niyo nga maging entry. So, the true global Filipino beer. Pwede gihapon din makapompa ito na Syngenta Extra Strength. So, sa copper label in any size, iton Syngenta Extra Strength, pwede na. Syngenta, bringing plant to potential for life. Nga na makapompa, pwede gihapon ito orokan, nga kunin, kung mapalit kahin na mga gamit nga mga produkto para ipanimalay o pamilya, pili iton orokan. Ano yung laki ng lanon nga igsunod na sobre ng makabomba usang product sticker or coupon ng makabomba iton orokan bearing all Bombo Radio promo titles. So orokan, maayos ang buhay mo. So otro makabombo, bulig na kamo. Ito natin swerte sa Palengke Promo 2026. Sa balik-balik pa premyo, may cash pa. Over 9 million pesos cash yung total prizes nationwide. Ito na naghuhula tayo ng mga kabombong nga ginandam. Ito na Bombo Radio, nga ito na Star FM. Kaupod, ito na ato ng mga sponsors sa products. So bulig na mga kabombong nga kita-kits kita. Ito na aton Grand Draw, yan na nga Setyembre 5. Mga kabombo, sunod nga Sabado. Mga kabombo, sunod nga mga Sabado. So, kita-kits, kita ng mga kabombo nga diha aton istasyon. So, oras dato ng mga kabombo, inamay din ita 40 minutos na. Ito na nakalabay, ito na alas 8, ito na gabi. So, stand by mga kabombo, mabalik ito na aton na taramdaan na Zona Libre. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health
health condition dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumdum inihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong gingkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamotta gamit itong sabon nga tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikangan ang imo running journey, adi ang mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini. Igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon nga harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahuna ngan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radyo Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insurion hin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugad mga kilala na mga news organization sugad ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok na din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radio Tacloban.
Napaka-importantehan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutut brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede Oras na natin ng mga kabobin, 48 minutos na ito na nakakalabay ito na alas 8 ito na gabi. Nga na ang atak na ng mga kabombo, hindi na kadiuntaan ito na atong liwata balita lokala. Nga kundi na ng mga kabombo, iniman ko dito na nahinabo nga ito ng mga kabombo hamay EBSU, hamay Eastern Visayas State University ng mga kabombo. Kundi na naginaman nilang puso ng mga kabombo ito na pagdudumara ng mga kabombo ito na ASEAN-inspired cooking demonstration on edible flowers as opposed to disaster food. Nga kundi ano mga kabombo, usay ninhiya nga naging aktibidad ha ASEAN Food Expo. Ito na panuyuan hindi na mga kabombo in matagan, diba? In higayon na mga kabombo ito na mga Pilipino, diba? Labi pa ito natin ngayon aton area, diba nga nakaka-experience kita ini na mga pagkuan na tawag ini mga bagyo, diba? So, matagan hinidiyan mga kabombo. Kung tumama man itong sakuna, hindi na madagmit nga nagiging itong problema nga ng mga kabombo. Itong nagiging limitado itong supply itong pagkaon. So, pwede mawara hinin access itong komunidad ha mga paraplitan, mabaguba ito ng mga umhanan, di ba nga, mapiritan nga umasa itong pamilya, bisan man nga mapagkukuhaan hinin mga pagkaon nga diton area. No, so nga dano mga kabombo, napakiana iton kadamaan. Ano ba iton relationship hinin mga kabombo nga diton aton topic yan na inin nga ASEAN-inspired cooking demonstration. So, di naman ko mga kabombo. Usaman ko mga kabombo, itong mga bukad. No, nga yung mga nakikita, hapoy din niyo nga lutuon. Diba? Kaya ginpangunahan mga kabombo, itong Society of Student Nutritionists, Dietitians, ito nakakaiba nga cooking demonstration. Nga nagpapakita ng mga kabombo, kung patiunan ho, pwede himuon nga pagkaon, nga inumin, no, itong mga halaman nga karaniwan nakikita naton ito naton mga kapaligiran dito naton area. Ilabi na mga kabombo itong mga tanom nga matibay no nga madali nga mabuhi bisan man kon kahuman pala hiton kalamidad. So hinin nga simple nga pagluluto mga kabombo dinigin pakita ito na aktibidad ang kahalagahan ito na pagiging maparaan nga na pagsusulong ito sustainability no ito na mga Pilipino. Hindi naman ko na mga kabombo nahahanda ito mga komunidad ito panahon ito na sakuna. So pag yan mga kabombo ini na pamatiantaan ito mga naging pamahayag ni Nutrition and Dietetics Department Head Lady Wendell Rose Olivario ito na Eastern Visayas State University. But then the reason, nakikita, there are various reasons kaya nga nag-decline ang aton mga young population age 0 to 14 nakita nato. Unang-una, of course, there's a rapid decline na aton total fertility rate. Meaning to say, fewer children are born to a woman. So our activity for this morning or for today is on blooming resilience. So it focuses more on those flowers or even plants or leaves nga add lang nga aton backyard or even our own garden sa barangay nga level. Wherein in times of disaster or in times of emergency cases nga waray kita nga makita nga mga pagkaon, some of these edible plants are pwede nga yan nato siya makaon. And then like for example atong pwede gihapon nato ang santan, okay, may nakita mga blue turnip,
Okay, pwede na siya nga makaon na to. We just have to make sure nga clean lang siya. Clean siya. Tapos, for our example here, amo siyang i-focus nga frying. Because ang frying, easy man siya, easy access. Tapos, di lang kita kailangan yung mga kanang other pa nga mga ingredients. For this activity, this is our first good nga activity nga wherein we want to push for edible flowers. Kay sayang man good, we have a lot of flowers here in our area, in our community. Pero nasasayang na ba nga, di siya sayang in a sense nga we use for decorations. Okay, but wala siya nato nasulod sa tong mind nga pwede ngayon siya nga makaon. So for this activity this year, ato siyang gin-push nga pwede gid siya edible gid siya, kaya siya nga makaon, lami siya nga kuan nga food. Ang participant natin from first year to fourth year. Our participants are mostly BSND students from first year to fourth year students, and then some we also accept other nga mga students who are inclined to venture nga mga new or mga unique nga mga dishes. Kay first man gud nato dili siya common ba nga pwede ngayon makaon ng mga flowers. So yan na ato nagyang testingan. Ma'am, are we looking forward kung magkaroon ng competition, other school, para ma-present din natin kung ano? Yes, soon we are eyeing for mga universities or mga colleges nga mag-compete nga mga recipes, unique nga mga recipes wherein ato ang major nga ingredient are edible flowers. Ang kanina kasi napansin namin dito ang process is frying niya. Pero do we have some other, the way siya i-consume, yung what if walang oil or, kasi diba parang siya, itong atong health, parang artificial ka ng oil na pwede din. Yes. Okay, mostly in other countries we use these flowers or plants as tea. Pwede gihapon siya nato i-inculcate, pwede ma-pancake, pwede nato siya gawin nga tempura. Okay, pwede gihapon nato siya i-steam lang. Pwede gihapon siya as raw. For example, itong insulin plant, itong leaves, or even ang katong flower mismo, pwede raw lang nato siya kaunon. Not necessarily nga bin-fry lang. Kani siya for the sake lang because when we add oil man good, it gives satiety. Iba nga flavor ba, unique concept nga crispy. So starting point lang nato. But then again, we will venture soon to other types of kanang pagluto, cooking methods. Hello everyone. I would like to share our new or exciting activity this morning. We are already venturing on flowers, edible flowers and leaves. And I hope nga this is not just here nga mag-end sa EBSU, but I also hope nga with other communities nga ma-practice gihapon nato ma-venture out nga may dagay tagsa-tagsa sa ato own backyard nga pwede nga yan nato kaunon. Dili pa nato yan nga discover pero sooner pwede nga yan nato siya makaon. This is only until half day lang siya, until 12 noon. Okay, thank you. So, siya doon makabombo, Ma'am Lady Winter Rose Olivario, ito ang Eastern Visayas State University. Kundi na makabombo, in dinhini nga ASEAN Food Expo ng kabombo, in dirila naging entablado ng mga kabombo, itong malikhaing pagluluto, 'di ba? Iton ini nga baga bukad iton ginluluto, 'di ba? Naging dalan gihapon ini good nga pag-irestoryahan ng mga kabombo, seguridad, pagkaon, sustainability, pag-aandam oras iton sakuna, ilabi na iton mga bagyo, 'di ba nga naabot. So pati nagihapon iton na katatagan iton na community. And bangin usaha mga pinaka-importante nga aral hininga ni mga kabombo. Indanay, ito nakatatagan in tumutubo na mismo haaton paligid, haaton kapaligiran, no. So pwede ni add iton aton garden, iton aton mga bakuran or hausa nga tanom nga pero naka paulit-ulit na lang naton nga bagagin aagian nga diri naton na maaraman mga kabombo, diri naton namamalayan nga may ada ngayon ininhiya potensyal. Kay tama nga kaalaman man gud ng mga kabombo nga pagka malikhain inabisa niton usa nga mamasilan nga bukad pwede maging simbolo iton katalwasan. Ngan pahinumdom mga kabombo nga pagkatapos iton sakuna, diba? Ini na may da mga bag-o nga pag-asa
nga na posibilidad nga otro, diba, inin mamumulaklak or maribong otro iton bukad, no, mga kabombo. So, amaton mga kabombo, ito naging kabugusan. Ano mga kabombo, ito aton paghimang-rawan, yan na nga mga takna ni nga aton na taramdan nga zona libre. So, damo nga salamat na mga kabombo, ito iyo pag-upod. Ako din ang takna ni nga aton na taramdan nga zona libre. Para sa lahat ng mga kabombo, may na nagta 3 minuto. Sa nila ito na sasalina o sa mag-alas 9 ito na gabi. Nga nahastalo ito mga kabombo, hasunod nga adlaw, nga aton otro pagkakaurusan. Ako ngayon mga kabombo, ito iyo nakaupod, yan ang atak na Bombo Ninya Magpili. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bato-bato sa langit ang tinamaan ay huwag sanang magagalit. Ito ang Zona Libre. Hanggang bukas po muli sa pareho ring oras dito rin sa himpilang pinaniniwalaan. Paradyo Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The first sorrowful mystery, the agony in the garden. And his sweat became as drops of blood running down upon the ground. And rising from prayer, he came to the disciples, and found them sleeping for sorrow. Luke chapter 22, verses 44 to 45. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar. Pilate then took Jesus and had him scourged. John chapter 19, verse 1. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The third sorrowful mystery, the crowning with thorns. And they stripped him and put on him a scarlet cloak, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and a reed into his right hand. Matthew chapter 27, verses 28 to 29. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross. And bearing the cross for himself, he went forth to the place called the skull, in Hebrew, Golgotha. John chapter 19, verse 17. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. The fifth sorrowful mystery, the crucifixion. And Jesus cried out with a loud voice and said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said this, he expired. Luke chapter 23, verse 46. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Lord have mercy. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ hear us. Christ graciously hear us. God the Father of heaven. Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of divine grace. Pray for us. Mother most pure. Pray for us. Mother most chaste. Pray for us. Mother undefiled. Pray for us. Mother of good counsel. Pray for us. Mother of our Creator. Pray for us. Mother of our Redeemer. Pray for us. Mother of our Savior. Pray for us. Virgin most prudent. Pray for us. Virgin most powerful. Pray for us. Virgin most merciful. Pray for us. Virgin most faithful. Pray for us. Mirror of justice. Pray for us. Seat of wisdom. Pray for us. Cause of our joy. Pray for us. Spiritual vessel. Pray for us. Vessel of honor. Pray for us. Vessel of singular devotion. Pray for us. Mystical rose. Pray for us. Tower of David. Pray for us. Tower of ivory. Pray for us. House of God. Pray for us. Ark of the covenant. Pray for us. Gate of heaven. Pray for us. Morning star. Pray for us. Health of the sick. Pray for us. Refuge of sinners. Pray for us. Comforter of the afflicted. Pray for us. Help of Christians. Pray for us. Queen of angels. Pray for us. Queen of patriarchs. Pray for us. Queen of prophets. Pray for us. Queen of apostles. Pray for us. Queen of martyrs. Pray for us. Queen of confessors. Pray for us. Queen of virgins. Pray for us. Queen of all saints. Pray for us. Queen conceived without original sin. Pray for us. Queen of the most holy rosary. Pray for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that by meditating upon these mysteries in the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired with this confidence, we turn to you, O Virgin of Virgins, our Mother. To you we come, before you we stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, do not despise our petitions, but in your mercy hear and answer us. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. You have been Ladies and gentlemen, you have been watching and listening to radio station DYTX, a commercial broadcast radio station owned by New Sounds Broadcasting Network Incorporated under the brand name of Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. As authorized by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with a license to operate number BSD-0182-2021. DYTX Bombo Radio Tacloban operates daily from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on the frequency 95.1 kHz with a power of 10,000 watts. DYTX Bombo Radio Tacloban Broadcast Center is located at 3rd floor Infinity Building, P. Paterno Street, Barangay 26, Tacloban City. DYTX Bombo Radio Tacloban is under the supervision of Bombo Radio Philippines Network Engineer Yana May Copio with license number 0081281. Ladies and gentlemen, the Bombo Radio Corporate song followed by the Philippine National Anthem. This is DYTX 95.1 Bombo Radio Tacloban. Now, signing off. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen
to Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay.